ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod to Diri sa DUFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Agosto 1, tuig 2024. Una karon nga adlaw sa bulan sa Agosto. Sa gihapon, inimula gani mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita. Kontraktor sang dalan sa barangay Sinamay, Alimudjan, Iloilo nga ginpabombo, nagpasaling nga kayuhon kung magamaayo na ang tiyempo. Sa dugang pa nga mga balita, punong barangay Juanesa sa San Isidro Haro, nagapati nga pamulitika ang pagsuspend sa iya bangod ginaligar questionable nga pagpagwa sa masobra 800,000 nga kwarta sang barangay. Sa lugang pa nga mga balita, Liga ng mga Barangay President nagpatahag nga hindi man makabig nga may pamulitika ang pagsuspend sa purong barangay sa San Isidro Haro bangod may mga ebidensya. Purong barangay sa Don Esteban Lapos daw magiko na lang kuno ni Kap ang pag-obra sang dalan para nga gilayon nga mahuman na. Pagpeke sa driver's license kinakabalak-an sa National Bureau of Investigation Region 6. Kag 26,000 ka mga aplikante magakuha sa Philippine National Police Academy entrance exam. No, ining aptitude test. No, subong Agosto. Muning mga dalaguan sining mga balita issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Hingagaw sa paghulog sa inyo sining mga entries kay Buwas Gadlaw. Liboto na, tipuno na sang Bombo Patrol ang mga entries nyo sa mga kabanuhanan for week number 3 sa swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM 2024. Pero kung hindi ka mo makahingagaw, makahulog sa mga drop-box center sa mga kabanuhanan sa palibot sa probinsya sa Iloilo, hindi magkabalaka kay pwede pa kamo sa gyapon makahulog diri sa istasyon sa Bombo Radio kay hasta pa alas 12 sa udto sa Sabado. Sarang ka mo makahulog sa inyo sini nga mga entry sa para sa aton sini iyang studio draw. Sa palengke draw naton sa Leganes sa public market kita sa Sabado. Leganes Public Market sa mga kabombo naton, preparar na dira kamo. Detalye sa madalakuan kang mga nagapaurang mga balita, balikanta sa parang nga pagbalayag sa Mumuanay sa unto pagganapos ang Bombo Network News. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan. Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, unang araw sa buwan ng Agosto tong 2024. Sa ulo ng ating mga balita.
Sa ating mga pangunahing balita, US Coast Guard na tutulong sa pagpigil sa oil spill sa Manila Bay, inasahang darating na ngayong linggo. Ayon po ito sa Philippine Coast Guard. Pero yung oil spill mula sa Bataan, pumapasok na raw sa area ho ng Batangas. State of calamity naman idedeklara sa Bataan dahil yan sa oil spill. Ang provincial government naman nanawagan ng donasyong mga buhok at dayami para makontrol ang pagtagas ng langis. Ang tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na si Attorney Harry Roque, ginisa sa may Kamara de Representantes dahil sa muling kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operator. Samantala, anti-pugulo naman isinusulong na maging prioridad dyan sa Senado. 6 na Muslim tribes mula ho sa Davao City nag-alok ng seguridad kay Vice President Sara Duterte. Mambabatas naman naniniwalang ginagamit ni Vice President Sara ang issue ng pagbabawas ng kanyang security detail upang takpan ang bakasyon sa Germany. Ang Rice for All program aarangkada na ngayong araw. Ayon po ito sa Department of Agriculture. Pero ang Department of Agriculture tiniyak na magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng imported rice dulot yan ng Executive Order number 62. Bilang naman ng mga botante na sa 2025 midterm elections abay maaaring pumalo sa 68 million. Update po tayo mamaya sa Olympics, mga kabombo. Kampanya ng Pilipinas para sa Olympic medal, lalo ho sa ginto, nananatiling on track. Ayon po ito kay Philippine Olympic Committee President Tolentino. Ang USA basketball team naman pasok na sa quarterfinals matapos ng talunin ang South Sudan. Sa ating provincial report, mga provincial coalition ng mga jeepney abay sari-sari ang reaksyon sa suspensyon nga ng modernisasyon ng pampublikong sasakyan. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Posibleng dumating na ngayong weekend ang mga miyembro ng US Coast Guard na tutulong upang mapigilan ang lalo pang paglawak ng oil spill mula sa lumubog na MT Terra Nova sa may Manila Bay. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Arman Balilo, ang team ng Estados Unidos o itong US Coast Guard ay binubuo ng 7 mga individual o 7 mga personnel at inasahang magtutungo sa may ground zero sa susunod na linggo. Maaari anyang sa Agosto 5 ay tutunguhin na ang lokasyon ng lumubog na barko. Ang mga ito ay mula sa US Coast Guard Marine Environmental Protection Team at mula rin ang iba sa National Oceanic and Atmospheric Administration. Pagdilinaw nitong si Admiral Balilo, may babahagi ng mga ito ang kanilang mga kaalaman para matugunan ang aftermath o itong epekto ng oil spill, lalo na ang coastal management. Sa kasalukuyan, mayroon ng 3 mga barko na nagkakaproblema sa baybaying sakop po ng ating bansa. Kasunod po ng malawakang pagbaha kamakailan. Kinabibilangan ito nitong MT Terra Nova na may kargang 1.4 liters ng industrial fuel at ang isa pa ay ang MT Jason Bradley at yung pangatlo rito ay ang MV Merola 1 na pawang sumadsad din sa katubigang sakop ng Bataan. Maliban po sa Terra Nova, mga kabombo Caster Nation, nagsasagawa na rin ang mga otoridad ng salvaging operations sa MT Jason Bradley kung saan ay sinisipsip na ang hanggang sa 5,500 na mga litro ng langis na sakay o karga ng naturang barko. Hindi naman gaanong pinoproblema itong MV Merola 1, ito yung pangatlong barkong sumadsad sa mababaw ho ito na bahagi ng karagatan. Kaugnay pa rin po nito, inalerto na rin ang iba pang mga lalawigan o mga probinsya na nasa gilid ho ng karagatan o baybay dagat na maghanda sa malawakang epekto ng oil spill mula ho sa lumubog na MT Terra Nova diyan sa may probinsya ng Bataan. Inamin kasi ng University of the Philippines Marine Science Institute na maaari hong umabot hanggang sa probinsya ng Batangas o sa bahagi na po ito ng Calabarzon, ito hong oil spill ngayong araw. Sa kanilang projection, maaring makarating ang tumagas na langis sa baybayin ng Lian mamayang alas 6 ng gabi. Maliban dito, aabot din ang naturang langis o tumagas na langis doon sa may bayan po ng Kalatagan sa probinsya ng Batangas. Posibleng bukas ho ito, Agosto 2. At ang tinataya ho dito ay maaring alas 9 ho yan ng umaga. Paalala po ng mga eksperto, hindi dapat lumusong sa dagat kung walang mga suot na mga proteksyon. Maaari kasing magdulot daw ho ng sakit sa balat, iritasyon ng mata at iba pang bahagi ho ng katawan ang oil spill o itong tumagas na langis. Posible rin magkaroon ng hirap sa paghinga ang mga tao na meron na ho dating problema sa kanilang mga respiratory system.
Samantala sa iba pang mga may init na balita, posibleng magdeklara ng state of calamity. Ito hong Bataan local government dahil yan sa oil spill na naitala sa karagatang sakop ng kanilang lalawigan. Ito ay dahil yan sa libo-libo na ang apektado dahil yan sa pagkalat ng langis mula yan sa lumubog na MT Terra Nova. Layunin nitong magamit ang pondo para tugunan ang pangailangan ng mga apektadong mangingisda at maging ito mga residente na sa nasabing lugar. Sinabi naman ng Philippine Coast Guard, hindi pa nila masimulan itong paghigop, itong siphoning ng langis dahil hindi pa tapos ang pagselyo sa mga valve ng naturang barko. Sinasabing malakas nga ang agos ng tubig sa ilalim kaya nagre-resulta ito sa ilang antala sa kanilang isinasagawa ng aktibidad. Gayunpaman, may iba't ibang hakbang pa rin umano silang ginagawa. Kagaya na lamang ng paglalagay ng mga standby oil spill boom sa area ng pinaglubugan ng naturang oil tanker. Samantala, tutulong na rin ang US Coast Guard sa pagsalba sa naturang lumubog na MT Terra Nova. Ngunit maaring hindi pa ito maisagawa sa loob yan ng linggong ito dahil yan sa kargang langis na kailangan munang matanggal mula sa tangking lumubog. Kaugnay pa rin po nito, nanawagan na ang lokal na pamahalaan ng probinsya ho ng Bataan sa publiko para ho sa mga donasyong buhok at mga dayami para maggamit sa pagkontrol sa oil spill dala ho ng lumubog na Terra Nova. Ang mga ito mga kabombo ay gagamitin bilang mga oil spill boom na inasang pagpigil o pipigil sa pagkalat ng tumagas na langis. Ang panawagan ng provincial government sa mga barbershops at mga parlor shop na ipunin yung mga buhok na ginugupit at ipamigay na lamang sa probinsya ho ng Bataan. Maliban sa mga buhok mga kabombo, nanawagan din ang lokal na pamahalaan ng Bataan ng mga dayami at maging yung mga pinagbalatan ng nyog para ho isama doon sa gagawin na oil spill boom. Ayon sa local government units ng Bataan, ang bawat donasyon ay makakatulong upang kaagad na matugunan yung lumalalang epekto nitong tumatagas na langis. Kasabay nito ay umapela rin ang provincial government sa mga residente ng mga coastal communities na makipagtulungan na sa pagsasagawa ng mga clean-up drive, lalo yan sa mga dalampasigan na inabot na ng tumagas na langis. Nangako rin ang provincial government ng Bataan na tutulong ang mga local government units o mga municipal at mga city local government units sa ilalim nito sa mga apektadong komunidad. Kabilang po dito yung pagbibigay ng mga financial assistance at maging yung alternatibong pagkakitaan nitong mga apektadong residente. Pangunahin po rito yung mga mangingisda. Eto pa mga kabombot ka Star Nation, ginisa ng mga miyembro ng dalawang komite ng House of Representatives itong tagapagsalita o dating tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na si Attorney Harry Roque. Hinggil pa rin ito mga kabombot ka Star Nation sa umano'y koneksyon nito sa illegal na Philippine offshore gaming operators dito sa ating bansa. Ang dating tagapagsalita nga ng dating punong ekutibong Duterte ay isa sa resource person sa pagdinig ng Committee on Public Order and Safety sa pangunguna ni Laguna Representative Dan Fernandez at Committee on Games and Amusement sa pangunguna naman ni Cavite Representative Antonio Ferreira. Sinabihan ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel itong si Attorney Roque na nadadawit ang kanyang pangalan sa dalawang kaso ng suspected POGO operators. Isa dito ang niraid nga na bahay ng etuhong sa may bahagi ng Benguet kung saan dalawang Chinese national ang naaresto dahil yan sa pagkakasangkot umano sa illegal gambling at pagkakadiskubre naman ng isang Philippine offshore gaming operators hub sa may bahagi ng Porac, Pampanga. Tinanong si Roque kung siya ay sangkot o involved dito ho sa mga illegal na aktibidad ng naturang Philippine Offshore Gaming Operators Hub. Mari naman itong itinanggi ni Roque. Aniya, walang basihan ng mga pinupukol na aligasyon laban sa kanya. Paliwanag pa ng dating opisyal na kanya ang bahay sa Benguet. Subalit hindi niya ito kilala dahil umuupa lamang itong mga nabanggit na ito mga naaresto mismo ng mga Chinese national doon. Sa panig naman ni PAOK Chief Undersecretary Gilbert Cruz,
na maaari nilang isama ang pangalan ng dating tagapagsalita ng Palasyo Malacanang bilang persons of interest, habang ang ibang ahensya ay kinakailangang magsumite ng mga supporting documents. Kinustyon din ng mga phone calls at meeting ni Roque noong nakaraang taon sa mga opisyal ng PAGCOR sa pagbigayan ng gaming license dyan ho sa Porac Pogo Hub na pagmamayari nga ng isang ong. Hiniling din ng komite ang tulong ng League of Cities of the Philippines at maging ang League of Municipalities of the Philippines sa pagpadlak nga sa 402 na mga illegal pogo establishments dito sa ating bansa. 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, naniniwala itong si House Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda na imbes daw na isulong itong PhilHealth ang premium rate cut, itaas na lamang daw ang benefits o itong benefit package para sa mga miyembro nito. Reaksyon ito ng mambabatas, hinggil huyan sa panukala ng state insurer na bawasan ang premium rate na binabayaran po ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation. Inihayag nitong si PhilHealth President Emmanuel Ledesma na kanyang irerekomenda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bawasan ang PhilHealth contribution premium rates ng mga miyembro. Binigyang diin ng mababatas na kahit ipanukala ang pag-withdraw sa excess funds ng national government batay sa pagtaya ng Department of Finance, mayroon pa rin hanggang sa 500 bilyon o 500 billion pesos na sobrang pondo ang Philippine Health Insurance Corporation. Sinabi ng mababatas na batay sa kanyang pagtaya, nangangailangan pa rin ng nasa 1.8 trillion pesos na pondo para mapunduhan ang mga pangangailangang pangkalusugan at pangangailangang medikal, partikular na huyan ang mga nakakatandang populasyon o yung mga senior citizen. Ayon pa rin sa mambabatas, kanyang hihilingin sa Philippine Health Insurance Corporation na magsumite ng mga plano sa paggastos ng kanilang excess funds o ito yung sobrang pondo para mapabuti ang benepisyo, yung benefit package sa mga miyembro at pabilisin ang pagbabayad dun sa mga overdue payments nila. Siniguro rin ng mambabatas na sa budget deliberation na sisiguraduhin nito ang mag-infuse ng mga subsidiya para huyan sa Philippine Health Insurance Corporation. Kaugnay pa rin po nito, suportado naman nitong si Senator J.V. Ejercito ang pagsususpinde pansamantala sa paglilipat ng sobrang pondo ng Philippine Health Insurance Corporation sa mga unprogrammed plans ng ating pamahalaan. Sa isang pahayag naman, sinabi nitong si Senator Ejercito na narapat lamang na pagtuunan muna ng focus o pansin ang pagpapalawak sa mga benepisyo at maging ang kontribusyon ng mga miyembro ng PhilHealth. Gid pa ng Senador, dapat mabayaran ng PhilHealth ang mga balanse nitong utang sa mga doktor at mga ospital sa bansa na hanggang ngayon ay nakatengga o nakabinbin pa rin. Kung matapos anya ang pagresolba sa isyong ito, maaari ng pag-aralan ng health insurer kung may sapat pa silang pondo na pwedeng ibalik sa ilalim po ng Department of Finance para magamit sa mga proyekto ng gobyerno, proyekto ng pamahalaan. Kung maalala mga kabumbog ka Star Nation, inihayag nitong si Philippine Health Insurance Corporation President at Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma na aabot pa lamang sa 20 billion pesos ang kanilang nakukolekta sa ngayon. At ang natitira ay makukolekta dito ho sa buwan ng Agosto o makukolekta pa lamang sa buwan ng Agosto, Oktubre at hanggang sa may buwan ho ng Nobyembre. Ang halagang ito ay malayo doon sa 89.9 billion pesos na kabuang iniuutos ng gobyerno na ilipat ng mga unprogrammed funds. Kaugnay po nito ay inaasahan naman nitong si Senator Ejercito na tutuparin nitong si Ledesma ang kanyang pangakong pakikipag-usap kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para irekomenda yung pagpapababa sa buwan ng kontribusyon ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, nilinaw ngayon ni Senadora Grace Poe na walang kumausap sa kanya upang ipalit o italaga bilang bagong Secretary ng Department of Trade and Industry o DTI. Ang naging paglilinaw ni Senador Poe ay sa harap yan ng paglutang na itong ang kanyang pangalan sa posibleng ang ipalit na dito mismo sa nagbitiw na si dating Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual. Bagamat pribilehiyo para kay Poe na makatulong nga sa gobyerno at maging sa mamamayan,
Ngunit sa ngayon aniya ay nais niyang tutukan ang kanyang trabaho sa mataas na kapulungan ng Kongreso bilang isang senadora. Bukod dito, bilang bagong chairman nga ng Committee on Finance, nais niya aniyang pagtuunan ng pansin ang panukalang pambansang pondo para yan sa taong 2025. Git pa ng senadora, mahalaga na ang ilalaan para sa susunod na taon ay tunay na tumutugon sa pangailangan ng taong bayan at makatutulong para mapagaan ang kanilang pamumuhay. Si Senadora Grace po, tulad nga ni dating senador at ngayon ay Education Secretary Sani Angara, ay matatapos na ang termino bilang senador sa taong 2025. Meron na huna tayong 17 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Pumapalo na sa kabuang 276 million ang halaga ho ng mga tulong na naihatid ng Department of Social Welfare and Development sa mga lugar at mga individual na naapektuhan ng nagdaang habagat at bagyong Karina dito ho sa ating bansa. Ayon sa ahensya, kabilang sa kanilang naipaabot ay mahigit 1 milyon na family food packs sa mga apektadong residente. Kinabibilangan po ito ng mga residente dito ho sa Metro Manila o National Capital Region, ang Central Luzon o dyan po sa may Region 3, ang Calabarzon area o dyan po sa may Region 4A, ang Mimaropa Region o dyan po sa may Region 4B at maging ang Bicol Region o dyan sa may Region 5. Kasabay rin ng ipinamamahagi ngayon ng Department of Social Welfare and Development ang humanitarian aid donations na nagmula doon sa may United Arab Emirates. Sa ngayon ay sinimulan na rin mga kabombo ng naturang ahensya, particular na ang kanilang mga Department of Social Welfare and Development Field Offices, ang pamahagi ng pinansyal na tulong para sa mga pamilyang nasiraan ng mga bahay dahil yan sa pagragasa ng Super Typhoon Karina. Bawat pamilya ay nakakatanggap ng tig 20,000 pesos na maaari pong gamitin upang makabangon sila muli mula sa epekto ng kalamidad at upang maibangon muli ang kanilang mga nasirang mga kabahayan. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development, as of 6 a.m. o kanina pong madaling araw mga kabombo, sumampa na sa mahigit 1.3 million na pamilya o ito'y katumbas ng 4.6 million na mga individual ang naitalang naapektuhan ng Super Typhoon Karina at itong hanging habagat. Nanatili pa rin sa ngayon sa mga evacuation center ang higit sa 5,000 o 5,000 mga pamilya. Katumbas po ito ng 19,000 o 19,000 na mga individual. Sa pagkakataong ito mga kabomot ka Sir Nation, dakuan natin itong mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Ito hong Anti-Pogo Act abay sinusulong na maging priority ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Alam natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo J.C. Galvez. Nais si prioridad ni Senador Joel Villanueva sa Senado ang kanyang isinusulong na panukalang batas para tuluyan ang ipagbawal ang mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at ang pagpapawalang bisa sa batas ng pagbubuwis sa mga POGO. Sa pulong balitaan, sinabi ni Villanueva na kung may pagkakataon na makausap niya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., iaapela niya na maging prioridad ito. Bagamat sapat naman anyang direktiba mula mismo sa punong ehekutibo para sa pagbabawal ng POGO sa bansa, dapat magkaroon ng isang matibay na batas para hindi maipasok muli ang mga POGO sa mga susunod na administrasyon. Sa pamagitan anya ng panukalang ito, ay maalis lahat ng bakas ng POGO sa Pilipinas. I would love to, and if I'd be given a chance to talk to the President, I would appeal na maging priority ito because I'm sure the President was so happy about the reaction of the people. I remember shaking hands with him pagkatapos nung SONA and yun yung unang nabanggit ko sa kanya at naramdaman ko na he's very happy na na-deliver niya yung tamang mensahe na hindi lang inaasahan ng ating mga kababayan kundi kailangan ng ating mga kababayan. Sinabi pa ni Villanueva, nakakausapin din niya si Senate President Francis Chis Escudero para irekomenda ang pagprioridad at agad na pag-aproba ng Senado sa Senate Bill 2752. Umaasang senador na bago matapos ang taon ay mapagtibay at maging ganap na itong batas upang walang puwang ang mga susunod na administrasyon na ibalik pang mga POGO sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! 20 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian.
Matapos ang usapang pagpapaliban sa pagpapatupad ng Public Utility Vehicle Modernization Program na siya namang pinaboran ng mga senador, muli pong iginiit ngayon ng Department of Transportation na tuloy pa rin ang naturahong programa. Ayon sa ahensya, tanging itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang makakapagdesisyon kung itutuloy o ititigil ang naturang programa. Kung maalala, 22 mga senador ang lumagda paborhuyan para sa pagpapaliban muna sana sa implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Layon nito na busising mabuti ang naturang programa at upang matukoy ang pros and cons nito sa mga operator, mga driver at maging sa mga pampublikong mananakay. Sa isang pahayag, iginiit naman itong si Transportation Undersecretary for Road Safety, Jesus Ferdinand Ortega, na sapat ang isinagawang konsultasyon sa iba't ibang mga transportation sector. Karamihan din anya sa mga transport group ay suportado naman ang naturang programa. Sa ngayon, tuloy pa rin daw hanggang walang kautosan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ihinto na ang implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Samantala sa ibang mga balita, nagalok ng security support ang 6 na Muslim tribe mula sa Davao City kay Vice President Sara Duterte. Sa isang open letter na inilabas nitong si Maguindanao Tribe Deputy Mayor Jibril Nakan, inaalok nito ang pangalawang Pangulo at ang Duterte family ng seguridad bilang pagpapahayag ng suporta at yung tinatawag nitong solidarity. Sa naturang sulat ay kumakatawan sa mga tribong Iranon, Kagan, Magindanawan, mga Maranao, Sama at Tausug. Nakasaad pa sa sulat nitong si Nakan na nakabuo na ito ng 120 volunteers kung saan bawat tribo ay may 20 mga kinatawan o mga representative. Ang mga naturang volunteer anya ay sumailalim na rin sa orientation at serye ng briefing upang matiyak na nakahanda silang gampanan ang kanilang magiging trabaho kung sakaling kukulon sila ni Vice President Sara Duterte bilang mga security detail. Ayon pa rin kay Nakar, ang kanilang commitment ay nagpapakita ng kanilang malalim na pagrespeto at commitment sa kapakanan ng pangalawang Pangulo at sa buong pamilya Duterte. Nakahandaan niya mga volunteer na magsisilbi sa pangalawang Pangulo sakali pong kailanganin nito ang karagdagan pang mga security detail o seguridad. Pagtitiyak nitong si Nakar na mananatili ang mga volunteer sa serbisyo ni Vice President Sara at maghihintay ng karagdagang mga instruction mula sa pangalawang Pangulo. Maalalang naging laman ho ng mga balita ang tuluyang pagtanggal o pagbawi ng Philippine National Police doon sa 75 o 75 na mga police security escort ng pangalawang Pangulo. Samantala sa kaugnay na balita, naniniwala ang isang mambabatas na ginagamit lamang umano ni Vice President Sara Duterte ang pagbawas ng Philippine National Police sa kanyang security detail upang ilihis ang atensyon ho ng publiko mula yan sa kanyang pagbabakasyon sa Germany. Sa kasagsagan pa rin niya ng pananalasa ng Bagyong Karina noong nakalipas na linggo. Hindi rin kumbinsido si Manila 3rd District Representative Joel Chua na may kinalaman sa politika ang pagbawas ng mga pulis na nagbabantay kay Vice President Sara Duterte. Ang pahayag ni Chua ay reaksyon nito sa open letter ng Vice Presidente kay Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil na inaakusahan ito ng pagsisinungaling na sa dahilan ng pagbawas sa kanyang security detail. Una nang ipinag-utos nitong si General Marbil ang paglilipat nga na sa 75 pulis na nakatalaga bilang mga personal bodyguard nitong si Vice President Sara. Sinabi naman ng mambabatas na dapat irespeto ang naging desisyon ng pambansang pulisya. Hinimok din ito ni Chua ang publiko na iwasang iugnay ang hakbang nitong Philippine National Police sa politika at magtiwala sa kakayahan ng pulisya na pamahalaan ang kanilang mga tauhan kung saan dapat italaga ayon sa pangangailangan. Sinigundahan naman ni Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. ang sentimiento ni Chua. Lalo't ang pagtatalaga o pagbabawas ng security detail ay karaniwan namang nangyayari. Nilinaw din ni Chua na hindi lahat ng bodyguards ng Vice Presidente ay tinanggal ng pambansang pulisya. Sa katunayan, ayon kay Chua, nagsimula ang Vice Presidente sa pagkakaroon ng mga aabot sa 400 security personnel
na may tuturing na pinangalagaang Vice Presidente sa kasaysayan ng bansa. Sa iba pang mga balita, nirespondehan ng Philippine Navy ang isang lumubog na Vietnamese fishing vessel sa may West Philippine Sea. Batay po sa ulat ng Philippine Navy, mga kabombo, rumesponde ang barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Ramon Alcaraz. Ito ho ay mula sa Naval Forces West doon sa Vietnamese fishing vessel na mayroong bow number na QNG 96554TS na napaulat na nagkaproblema habang naglalayag sa naturang karagatan. Nadatnan ng mga tauhan ng Philippine Navy ang Vietnamese vessel na bahagyang nakalutang ngunit wala ng mga sakay na mga crew o mga tripulante. Lumubog ang naturang bangkang pangisda, mga kabombo, sa karagatang sakop po ng Quirino o ito ho yung Jackson Atoll sa mga traditional fishing ground ng mga Pilipinong mangingisda. Kinalaunan ay napagalaman ng Philippine Navy na isa ring Vietnamese fishing vessel yung sumagip daw sa mga tripulanteng sakay ng unang lumubog na bangkang pangisda. Ang sumagip na barko ay natuntun po ng Philippine Navy sa layong 4.6 nautical miles mula sa lugar kung saan lumubog ang unang Vietnamese fishing vessel. Ayon naman kay BRP Ramon Alcaraz Commanding Officer Lieutenant Commander Christopher Neil Calvo, nakahanda ang Philippine Navy na laging tumugon sa mga maritime incident sa katubigang sakop ng Pilipinas. Samantala, tiniyak ng Philippine Reclamation Authority na nakahanda sila anumang oras na idepensa ang Manila Bay Reclamation matapos na ituro ito ng ibang grupo o ng ilang grupo na naging dahilan umano ng malawakang pagbaha sa Metro Manila. Sa naging pahayag ni Philippine Reclamation Authority Assistant General Manager Attorney Joseph Literal, nananatiling positibo ang kanilang pananaw sa naturang pagsiyasat ng mababang kapulungan ng Kongreso hinggil yan sa naturang usapin. Layon ng isinasagawang investigasyon nga ng Kamara na kasalukuyang legislation at batas na may kinalaman yan sa reclamation at development nitong Manila Bay. Ipapaliwanag rin ito ang katotohanan na nakabatay umano sa siyensya ng sa gayon ay masiguro ang sustainable development sa pamamagitan niyan ng mga ganitong proyekto ng ating pamahalaan. Una rito ay naghain nga ng isang resolusyon, itong Kabataan Party List sa mababang kapulungan ng Kongreso upang silipin ang posibleng pananagutan ng mga reclamation projects na nagaganap sa malawakang pagbaha naman sa National Capital Region dahil yan sa nagdaang bagyong Karina. Meron na ho tayong 28 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, iginiit ng Metropolitan Manila Development Authority na panahon na para isa-moderna itong magkaroon ng major upgrade ang drainage system sa Metro Manila. Ginawa nitong si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Don Artes ang naturang pahayag kasabay ho ng isinagawang briefing ng House Committee on Metropolitan o Metro Manila Development. Tinalakay dito ang mga usapin o ito yung mga issue ng mga serye ng pagbaha sa Metro Manila tuwing wala hong humpay ang mga pagulan. Dulot po yan ng mga kalamidad. Partikular na naungkat ang pagbaha sa Metro Manila dahil sa hagupit ng Super Typhoon Karina at itong pinalakas na Bagyong Habagat. Batay sa datos ng ahensya, pumalo sa 1.5 billion na drum ng tubig ang ibinuhos ng ulan na dala po ng Super Typhoon Karina noong Hulyo 24 ng kasalukuyang taon sa Metro Manila o sa National Capital Region. Sa kasagsagan po ng baha, umabot daw sa 74 mm per hour ang tubig na dumaloy sa mga drainage system ng Kalakhang, Maynila, habang aabot lamang naman sa 25 mm per hour ang kaya po nitong i-accommodate. Karamihan din sa mga drainage system ay itinayo pa noong 1970s para dahilan po ito para barado na ito ng mga basura at maging ng mga putik. Suwestyon ngayon ng Metropolitan Manila Development Authority kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng 50-year drainage master plan. Katuwang po dito ang Department of Public Works and Highways. Ito'y maaari daw kung itulad sa Netherlands kung saan ang mga drainage plan ay batay sa estimation ng dami ng ulan at magiging taas ng level ng tubig sa kanilang mga dam. Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 30 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian.
At sa pagkakataong ito, kuha po tayo ng mga development dito ho sa una pong inihain kahapon ho ito nitong si dating Senator Antonio Trillanes IV dito ho sa drug smuggling cases laban sa kongresista ho sa Davao City, si Congressman Pulong Duterte at iba pang mga individual. Kasama na ho dito ang asawa ni Vice President Sara Duterte, si Attorney Mans Carpio. Magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, Senator Antonio Trillanes IV. Senator. Magandang tanghali po sa inyo, Bombo Genesis at Bombo Victor at sa ating mga listeners. Thank you so much for joining us, Senator. Kamusta ho kayo sa ngayon, Senator? Mabuti naman po. Mabuti naman po. Okay. Unang-una siguro, Senator, kuha po kami ng overview dito po sa inihain po natin na drug smuggling cases at yung pangalawa, may graft cases pa na inihain po natin kina Congressman Pulong Duterte at kay Attorney Mans Carpio at iba pang mga individual. Kasama din po dito si Commissioner Faldon ng Bureau of Customs dati. May we have an overview muna, Senator? Opo. Kahapon po, ako po ay nag-file ng drug smuggling case laban kina Pulong Duterte, Mans Carpio, Nicanor Faldon, Allen Capuyan, Charlie Tan at iba pang miyembro ng Davao Group Drug Smuggling Syndicate. No? Ito ay tungkol sa 6.4 billion pesos shabu shipment na nakumpiska at nahuli noong 2017. No? Ito po ay inimbestigahan namin sa Senado noong 2017 din at I was able to establish a link ng lahat ng mga personalidad noon dito po sa drug smuggling syndicate nila Pulong Duterte at Mans Carpio. Lahat po yan, nasa YouTube po yan kung makikita nyo yung video na yan. So, ito po ay solid na kaso. Marami po tayong testigo at ebidensyang nakalap at ngayon po ay final natin ito ngayon kasi noong pong panahon nila Duterte, sinubukan nilang pagtakpan ito. Opo. Ngayon po, nakakita tayo ng pagkakataon na ma-file ito hoping na patas na ngayon ang hudikatura. Opo. Ano pong pagkakaiba, Senator, yung ipepresente ho nating mga ebidensya ngayon compared doon sa naipakita ho natin na ebidensya during 2017 kung saan nagkaroon pa po tayo ng Senate hearing, Senator? Marami po, no? Nadagdagan po tayo ng ilang mga testigo tapos yung mga documentary evidence relating to the drugs na na-recover nung na-raid, no? Kasi ganito po yan. Tatandaan po natin, merong 600 kilos na shabu na nakumpiska, no? Na-raid sa isang warehouse sa Valenzuela. Ngayon, ang halaga nito, 6.4 billion. Ang tanong dito, kanino galing ito? Sino ang drug lord nito? Okay. Na-trace ito ay napuslit sa customs. Nilagay po nila ito sa green lane, yung express lane, na hindi ini-x-ray at hindi tine-check, no? So talagang suwabe ang labas. So dun sa hearing na yon, lumabas na talagang nagmaniobra itong Davao Group na ito para masiguradong makapasok at mapuslit palabas itong mga shabu. Ngayon, sa kamalasan nila, yung rival na triad ng neto ni Charlie Tan dun sa China ay tinimbrehan yung Philippine authorities kasi natanggalan na sila ng negosyo nung naupo si Duterte, na control na nila yung illegal drug trade. So tinimbrihan nila ngayon doon para masabotahe yung shipment na yon, pero nakalabas na, nasa Valenzuela warehouse na. Kaya doon na huli ito. Ngayon tatandaan lang natin, kung itong si Duterte ay totoong galit na galit sa illegal na droga, sinong drug lord ang magsasapalaran na ipasok ito sa customs, no? Di ba? Napaka-obvious na ito, napakatanga ng drug lord na yon. Alam mo nang galit na galit daw, yung presidente ng Pilipinas sa illegal drugs, padadaanin mo pa yung shipment mo doon. Sa mismo, sa ports natin. Hindi ito pinagsak lang sa kung saang beach sa Luzon. Hindi, talagang diretso sa Puranto. Ngayon, di ba, hindi man lang itong si Duterte, kung talagang galit na galit siya sa illegal na droga, bakit hindi niya to
pinarusahan si Paildon Opo. na nagpuslit nito. Anong ginawa niya? Nilipat sa Bureau of Customs ay sa Bureau of Corrections na kung saan gumawa na naman ng panibagong skandalo, yung Good Conduct Time Allowance, na kung saan maraming mga Chinese drug lords ang nakalabas. So, but that's another story. So, hindi niya pinarusahan itong mga ito. Tapos, hindi man lang inutusan yung pulis at PDEA na sabihin, hanapin nyo yung drug lord na nagpasok niyan kasi talagang para sang sinampal nun eh. Wala po, ni isang pangalan. Wala silang sinabi kung sino yun. Pero nakita namin sa investigasyon po yun. Maalala ko, Senator, noong 2017 habang nagsasagawa tayo ng hearing noon, isa sa mga contention po ninyo is that etong sina Congressman Paulo Duterte at etong si Attorney Mans Carpio ay parang bahagi po ng triad, connection po ng mga illegal drugs triad from China at dito sa Pilipinas. So after all these years, na-establish natin, I believe, yung connection po nito dun sa nababanggit po natin kanina na may triad connection pa mula noong 2017 doon sa billion peso shipment ng Cebu, Senator. Na-establish na po yan. Even nung nasa Davao pa, itong si Michael Yang, si Charlie Tan, si Pulong, they belong to the triad, no? Ngayon, may testigo rin tayo dyan. In fact, sinabi ni Arturo Las Cañas, ganun yun, ano? Talagang yun yung katotohanan. Tapos dito, di ba, kung maalala ninyo, nung tinatanong ko yan si Pulong Duterte sa Senate investigation, sinasabi ko, ikaw ay isang miyembro ng triad at ang ebidensya ko dyan ay yung triad tattoo na nasa likod mo. Ngayon, you can prove me wrong, sabi ko, kung ipapakita mo yan. Ngayon, sinabi ko, hindi ko naman sinasabing maggubad ka rito sa plenaryo. Kung hindi pumunta ka sa isang kwarto sa Senado, sasamahan ka lang nung Sergeant at Arms, pipicturean niyan lang yung likod mo. Papayag ka ba? Sabi niya, no way. Okay? Doon maliwanag yon. Dapat, doon sa mga nakakapanood nun, napakasimple nun. Pwede mong ipahiya itong si Trillanes, ora mismo. Kung, sige, pakita ko. Di ba? Kaso, hindi niya ginawa. Tapos, pinagtakpan pa nung chairman dati ng Blue Ribbon Committee, itong si Senator Gordon, kasi magkakampi pa sila ng mga panahon na yon. Kaya yun po yung nangyari nun. Okay. Ano pong ina-expect ko natin na magiging tugon po dito ng Korte, Senator, with the presentation, nababanggit po ninyo kanina, presentation ng bagong evidence mula pa doon sa isinagawa nating hearing noong 2017, Senator? Pag ang in-expect po natin sa DOJ ay mag-conduct ng preliminary investigation, bibigyan sila ng pagkakataon nung magbigay yung kanilang side. Sige. After nun, ito po ay isasampa sa korte, may issuean po sila ng warrant. At non-bailable po itong kaso na to, kasi yan. Ngayon, ito lang po, idagdag ko lang po sa inyo. Pinapakita natin, simula pa noong pa lang, so na-discover natin ito, na peke itong drug war ni Duterte. Ang ginawa lang niya ay pinatay niya yung competition. Nagpapakita siya na kunyari galit na galit siya sa droga para hindi siya paghinalaan. Pero sabi nga nung testigo namin na si Arturo Las Cañas, na parte dati sa Davao Death Squad niya sa loob ng inner circle niya, na sila yung nagpo-protect ng kartel ni Michael Yang, no? Michael Yang. Tapos nung nagpresidente na siya, ito ngayong si Michael Yang ay minonopolize na yung drug trade under the protection of Duterte. Kasi kung maalala ninyo, ang una nilang ginawa, ni-raid nila yung mga Cebu laboratory, pinaguhuli, kasi kompetensya yun sa supply. Nung nasira na yung mga Cebu laboratory all over the country, ito na, ini-import na nila ng tonelada. Ganun po ang naging modus. Ngayon, nung itong si Colonel Acerto, na Colonel Drug Enforcement Group ng PNP, nung na-receive niya yung information na si Michael Yang ay drug lord, gumawa siya ng report at pinasa niya sa Malacanang. Ngayon, nakita nila Duterte itong report na to. Anong ginawa sa kanya? Binaliktad siya, kinasuhan siya, at pinapapatay siya publicly. No? Walang kadahilanan. So, kung totoong galit siya sa illegal na droga, dapat
Kahit kaibigan mo yan, kung sino man yan, kukulong mo. Ang ginawa ni Duterte, inarbor niya. Ginawa pa nga niyang economic advisor ito, si Michael Yang, para mabigyan ng sinyales lahat ng birokrasya na bata ko to, huwag niyong gagalawin ito. Yun po ang maliwanag dito. Ngayon, nagkaroon ng investigation dito sa hearing sa House of Representatives, sa Kongreso, tungkol dun sa na-raid na 900 kilos na sabu sa Pampanga, at sino ang nasa likod nun? Si Michael Yang. So, maliwanag po itong mga koneksyon na ito na talagang sila Duterte ang nagprotekta ng kartel, sila mismo ang drug lord sa Pilipinas. Yun po, at ginamit lang yung mga EJ case na yon para matakot sa kanila, matakot yung media, matakot yung mga politiko, at lahat ng pwede pang magsiwalat sa kanila, natakot. Kaya ganun po ang background niya. And the other day, Senator, may arrest warrant na rin, itong si Michael Yang, and yet hindi na yata malocate dito sa Pilipinas. Anyway, ang ating katandem, si Bombo Victor, may makarudang katanungan, Bombo Vic. Diyos maray na udto po sa imo, Senator Trillanes. On my part naman po, matanong ko lamang, gaano po ba ka-reliable itong mga dokumento na inyong inilathala kaugnay ho doon sa pagkakatag nga ni dating Philippine National Police Chief Bato de la Rosa na ngayon nga ay senador, at doon ho sa apat pa na individual na suspect o mano doon nga sa isinasagawang investigasyon din ng ICC sa madugong war on drugs ng dating administrasyong Duterte. Okay, Diyos mo na udto po sa Indo. Anyway, ang document na presenta ko po last week sa social media, ito po ay kinumpirma na ng Solicitor General, si Ibarra. Sinabi niya, totoo yung dokumento nilabas ko. So ano nakalagay po doon? Itong sina Bato de la Rosa, Oscar Albayalde, NAPOLCOM Commissioner Leonardo, si General Mata, at si General Karamat, sila ay suspects na ngayon doon sa ICC case ni Duterte, Dati persons of interest lang sila, pero dahil doon sa mga nakalap na ebidensya, na-elevate na sila. Ngayon itong sulat na to ay parang summons ito, na parang may kaso ka na iniimpormahan ka ng so at binibigyan kang pagkakataon bigay yung side mo through a counter affidavit. Parang ganun yung equivalent nito. So iniimpormahan na sila at binibigyan sila ng chansang mag-cooperate o hindi. Ngayon, kung hindi sila mag-cooperate, ibig sabihin, uusad yung kaso na hindi na maipapasok yung kanilang side ng istorya. So that would be detrimental sa interest nila, kasi pagka na-issue warrant, di kasama sila kasi hindi nila na-depensahan yung sarili nila. Ngayon, pwede rin naman silang mag-cooperate. Sabihin nila yung totoo, at pag na-convince yung korte, ay pwede silang i-absueldo dun sa kaso. Yun po yun. Matanong ko lamang po, kung meron na po ba kung ideya kung kailan po ilalabas ng ICC itong warrant of arrest doon sa mga suspect dito sa madugong war on drugs na ito? Tayo po ay naiinip na rin, ang initial estimate nung aking mga informante na the same informants na nagbigay sa akin itong dokumento na to ay mga June or July. Kaso tapos na, August na ngayon. So, ang hope na lang natin talagang paspasan nila kasi 7 years na mahigit yan. Kaya it's high time na ilabas na yung warrant. But hopefully, within the next few months ay lumabas siya. Yung kay Duterte, tapos na po yun. Tapos yung kanyang, kaya hindi na siya binigyan ng summons kasi talagang buo na yung kaso laban sa kanya. Sa korte na lang siya bibigyan ng pagkakataon depensa ang sarili niya. Okay. Ilang panghuli po, Senator Trillanes, matanong ko lamang po, ano po ba yung balak natin sa politika ngayong papalapit na po itong 2025 midterm election? Tatakbo po ba kayong senador o tatakbo po ba kayong mayor ng isang lungsod? Nagdesisyon na po tayo na mag-step back tayo sa national politics, kaya hindi po ako tatakbo ng senador para hindi po mapulaan yung atong mga ginagawa ko ngayong mga pagkaso at aking advocacy para doon sa ICC.
Parang hindi nila masabi na nagagamit ko yon, no? For political mileage. So, hindi po tayo tatakbo sa national office. Okay. Senator, maraming salamat muli sa inyo at update po kami sa mga susunod pang mga araw. Kaugnay pa rin po dito sa mga nauna po ninyong inihain ng mga kaso. Thank you so much. Ingat po kayo, Senator. Maraming salamat po sa inyo. Mga kabumbukas Star Nation, si dating Senator Antonio Trillanes IV, kaugnay po dito sa paghahain po niya ng drug smuggling cases kahapon kina Congressman Paulo Duterte, Attorney Mans Carpio at iba pang mga individual. At kaugnay pa rin po dito, patuloy din pong kinukuhanan ng panig ng Bombo Radio Philippines. Ito hong sina Congressman Paulo Duterte, Attorney Mans Carpio at iba pang mga dawit na individual at una pong napangalanan doon sa inihain na kaso ni dating Senator Antonio Trillanes IV. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ng lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journalista di Bumbo. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for Gold, Pilipinas! Paradyo Bombo! Bago tayo magpatuloy sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo, nananatili pong positibo si Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino sa mararating ho ng mga Pinoy athletes sa nagpapatuloy pa rin po na Paris Olympics. Ito ay sa kabila ng sunod-sunod na pagkaka-eliminate ng mga atleta ng Pilipinas sa kanilang mga events, sariling events, at panghuli nga ho rito itong si Tokyo Olympics bronze medalist Yomir Marcial na hindi na umusad mula sa unang elimination fight. Ayon kay Tolentino, nakakalungkot man ang nangyari kay Marcial, ngunit kailangan pa rin daw na umusad ang team para ho sa hinahangad na Olympic medal. Anya, ang kampanya ng Team Philippines para sa medalya, lalo na para sa ginto, ay nanatiling on track sa kabila ho ng mga naunang eliminations. Ikinalungkot din ng opisyal ang tuluyan pong pagkatalo nitong si Marcial sa kanyang bagitong kalaban, lalo na anya at tudo-tudo ang ginawa ho niyang pag-iensayo kahit noon pa mang bago nagsimula itong Paris Olympics. Maliban kay Marcial, bigo rin pong umusad na sa mas mataas na elimination ang transman boxer na si Hergy Bacquiadan kahapon po ito o kagabi, ang rower na si Joanny Delgaco, ang mga gymnast na sina Levi Robivar, Emma Malabuyo at Aliyah Finnegan, maging ito hong swimmer na si Kayla Sanchez. Samantala, kaugnay pa rin po sa nagpapatuloy ng Paris Olympics, pasok na sa quarterfinals ng men's basketball ang USA basketball team. Matapos yung talunin ng South Sudan, kanina madaling araw ho ito sa score na 103-86. Mula sa simula hanggang sa dulo ay hindi po pinalamang ng USA team ang South Sudan. Nanguna po sa panalo ng USA team itong si Bam Adebayo na Miami Heat na nagtalaho ng 18 points at 7 rebounds, habang mayroong 14 points naman itong si Phoenix Suns superstar Kevin Durant at 12 points naman itong si LeBron James. Nanguna ang USA team sa Group C na mayroon pong 4 na puntos. Ito ho'y katumbas ng 2 panalo. Sinundan naman ng Serbia na mayroon pong 3 puntos. Matapos na tabakan, ito hong team Puerto Rico sa score na 107-66. Nasa pangatlong pwesto ho dito ang African team na South Sudan. Papatay ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Rice for All program ng pamahalaan aarangkada na ngayong araw. Department of Agriculture naman tiniyak na magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng imported na bigas. Dulot pa rin yan ng Executive Order number 62. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Aarangkada na ngayong araw ang Rice for All program ng Department of Agriculture matapos ang matagumpay umano na 29 pesos rice program na inilunsad ng ahensya noong nakaraang buwan. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., ang Rice for All program ay isang hakbang para maisakatuparan ang layunin ni President Bongbong Marcos Jr. na tiyakin ang availability at abot kayang halaga ng pagkain, partikular na ng bigas sa buong bansa. Ang presyo ng bigas na ibibenta sa ilalim ng naturang programa
ay magkakahalaga ng 45 pesos kada kilo. Maaari pa rin daw itong magbago depende sa paggalaw ng presyuhan, pero tiyak na mas mababa pa rin sa retail prices sa mga merkado. Ito ay ang mga well-milled rice na magmumula sa mga rice importers at local traders. Ayon kay Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson ng Department of Agriculture, pupwede ritong bumili ang lahat pero magkakaroon lamang ng limit na 24 kilos kada customer sa isang araw. Mabibili ang mga ito sa 4 muna na Kadiwa Store, Kadiwa sa Taguig City, Bureau of Plant Industry sa Manila, Potrero sa Malabon at sa Caloocan. Initial launch ng ating Rice for All program. This is in tandem doon sa existing P29 program natin. So initially, the Rice for All will be available to 4 Kadiwa sites. Sa ngayon, meron na tayong 17. Nagdagdag ulit tayo ng 2. Ginawa ang Rice for All program para makatulong umano na kahit papaano ay maibsan ang mataas na presyo ng pagkain sa bansa at mapagaan ang buhay ng mga Pilipino. Samantala, nakikita naman ng Department of Agriculture na magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng bigas ngayong Agosto. Dulot umano ng mga nabanggit na programa o yung 29 pesos na bigas at yung 45 pesos sa Rice for All ay malaki ang posibilidad na mahahatak nito ang presyo ng mga lokal na bigas. Dagdag pa rito, ito pa ay dahil umano sa napansing pagbaba ng presyo ng imported rice na dulot ng EO62 o ang pagtapya sa taripa ng mga inaangkat na bigas ayon kay Dimesa. Sa bantay presyo, bumaba na sa 47 pesos hanggang 48 ang presyo per kilo ng imported na regular milled rice na dating nabibili sa halagang 51 pesos. Habang nasa 51 to 53 pesos naman na ngayon ang imported na well-milled rice na dating naglalaro sa presyo na 55 pesos. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. na nawagan sa Philippine National Police at maging sa Bureau of Immigration na hindi lang mga Chinese national ang tutukan kundi maging ang iba pang mga dayuhan na nasa likod yan ng iligal na aktibidad sa bansa. May buong detalye dito ang Bombo Radyo Iloilo. Kinalampag ng No to PUV Face-Out Coalition ng Malacanang na kaagad na tugunan ng panawagan ng mga senador na isuspinde ang Public Utility Vehicle Modernization Program na ngayon ay tinatawag ng Public Transport Modernization Program. Sa brayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Mr. Elmer Foro, ang lead convener ng No to PUV Face-Out Coalition, sinabi nito na sang-ayon siya sa resolusyon dahil ang obserbasyon niya at ng nakararami ay hilaw pa ang programa at sa pilitan ng pagpapatupad. Ayon kay Foro, kailangan munang suspindihin ang modernization program para masusing pag-aralang mabuti ang epekto nito. Gayon din para matugunan ang pangamba ng mga driver at transport operators na direktang maaapektuhan ang pagpapatupad ng programa. Ginigiit rin ni Foro na dapat pakinggan ang mga hinaing na mga apektadong driver, grupo, union at transport cooperatives, partikular na ang mga isyu nila sa konsolidasyon sa mga kooperatiba. Napag-alaman na tanging senador sa Hontiveros lang ang hindi pumirma sa Senate Resolution 1096 na isinulong ni Senate Committee on Public Services Chairperson, Senador Rafi Tulfo. Actually, isang napakatamis na tagumpay po ito, lalong-lalo na hindi lamang simple majority ng Senado yung bumoto na isuspended ang PUMP, kundi halos lahat na present na senador sa sesyon ay bumoto upang pigilan muna o suspend itong PUMP. Kaya nagpapasalamat kami sa mga mahal naming senador, lalong-lalo na sa Senate President kay Chis Escudero at sa kay Chairman Rafi Tulfo ng Committee on Public Service. At siyempre po, kami po ay umaasa din at nananawagan sa Malacanang na pakinggan yung nagiging paninindigan ng mga senador natin dahil ito po ay refleksyon ng hinaing ng mamamayang Pilipino. Si Mr. Elmer Foro. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng mga dagdag na reaksyon sa mga probinsya. Kaugnay pa rin po dito sa pagsuspende sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Yung pagmungkahi ng ilang mga senador na suspindihin ng Public Utility Vehicle Modernization Program, may tuturing daw ng pamumulitika. Ayon naman po ito sa National Federation of Transport Cooperative. Makibalita ho tayo sa pamagitan ng Bombo Radio Vegan.
Pamumulitika ang nakikitang rason ng National Federation of Transport Cooperative kung bakit iminumungkahi ng ilang mga senador sa gobyerno ang pansamantalang pagsuspende sa PUV Modernization Program. Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Misael Melinas, chairman ng grupo, tuwing susapit ang halalan ay palaging pinagpapaliban ang programa na sa tingin niya ay para ito sa kanilang sariling interes. Anya sa naging pagdinig ng Senado ay hindi sila kailanman nabigyan ng pagkakataong mapakinggan bagkos nakatutok sila sa reklamo ng mga grupong hindi sumusunod sa programa. Binigyang diin nito na 83.38% ang nakasunod sa modernization program na malinaw umanong mas marami ang nakasunod kung kaya sinabi nito na parang binaliwala ang mga hakbang ng mga entity na magtiwala at sumugal sa programa ng tanging layunin ay hindi lamang imodernisa kundi pagandahin ang operating system ng mga tradisyonal na unit. Bukas naman ang nakatakdang press conference sa kanila sa oras ng 10:00 ng umaga upang may pahayag ang kanilang damdamin at sa Lunes naman ay magsasagawa sila ng Unity Walk. Maganda ang modernization program. Bakit sa tuwing darating na lang ang eleksyon, lagi na lang ganito, urong-sulong. So sana wag naman kaming gamitin sa pamumulitika dahil kami naman po ay nagsiservisyo lamang bilang public transport. So yun lang po sana hiling namin, mahal na Pangulo, sana po sa puso po ninyo makita nyo sa amin ang aming sinseridad na yumakap sa programa. Ang 83% po na yumakap sa programa, sana po ituloy pa rin po natin ang modernization program. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito hong nilalaman po ng susunod na balita ho natin, mga kabombo. Medyo pasintabi po sa mga medyo masaselan. Ano? May maselan po itong nilalaman. 14 anyos ho na 5 taon daw na ginagahasa at inabuso ho ng kanyang stepfather na iligtas po ng mga taga National Bureau of Investigation Region 7 at ng Department of Social Welfare and Development. Maki-update po tayo sa pamagitan ng Bombo Radyo Cebu. Matagumpay na nailigtas ang isang 14 anyos na batang babae na ginahasa ng kanyang stepfather sa loob ng 5 taon. Nailigtas ito sa isinagawang joint rescue operation noong Hulyo 26 ng National Bureau of Investigation 7 at Department of Social Welfare and Development 7 kung saan ay nakakulong na ngayon ang kanyang ama-amahan. Sa panayam ng Bombo News Team kay Attorney Wenceslao Galendez Jr., ang agent at case in charge ng NBI 7 na naikwento pa ng biktima na ginahasa siya ng suspect sa mismong araw ng kanyang pag-rescue. Dagdag pa nito na nakatanggap pa sila ng ulat noong Hulyo 16 mula sa isang concerned citizen na nagsabing tungkol sa kalagayan ng biktima. Ito ay matapos ang biktima nagkwento sa kanyang mga kaklase tungkol sa pang-aabuso na kanyang kinakaharap sa kanilang sariling bahay. Kaya naman, agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ng NBI 7 na pag-alaman nila na nagsimula ang pang-aabuso noong 8 taong gulang pa ang biktima, kung saan binantaan siya ng kanyang stepfather na huwag ibunyag ang pag-aabuso kung hindi siya ang magiging dahilan na masira ang kanilang pamilya. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng DSWD-7 ang bata para isailalim sa psychosocial intervention, habang ang kanyang stepfather ay mahaharap sa statutory rape sa ilalim ng revised penal code amended by RA 8553 at RA 11648. We asked her when was the last time that she was raped. She said that just that prior night, we decided to conduct a hot pursuit operation. Fortunately, the mother together with the stepfather returned to the house. At that time, we already took custody of the child. So we implemented the arrest. The suspect actually uttered the statement to her that she will tell somebody if she might break the family apart. So meaning she's scared also to tell the mother because of the utterances. She's scared also na she's the reason behind the breakup sa family. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kabubog Star Nation, bago ho ang ating Orasyo Emperata, nais muli namin kayong imbitahan at anyayahan na mariban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati ay pwede pa rin po ninyong sundan at i-follow ang atin pong mga provincial station. Meron po tayong mga Facebook page, TikTok account, YouTube channel, and of course ang ating Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store or kung hindi naman ay sa Apple App Store. Pwede po nating sundan mga kabumbong ating provincial station sa Mindanao halimbawa. Meron po tayong Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at Bombo Radio Coronadal. Mga kabumot ka Sir Nation, narito na po ang ating Orasyo Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sodto sa Gyapon Kapunimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ang punong barangay sang San Isidro Haro nagapating gin politika ini siya or may lamod sang pamulitika ining pag-suspend sa iya. May kantanan sa sining ginaligar questionable nga pag-release sang pundo sang barangay nga nagabalor 800,000 pesos. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo, standby kay check nato ng latest dira karon kag subong man ang statement ni punong barangay Ronela Juanesa sang mapakinggangutan man sang Bombo Radio kung madumduman nyo pa kagapon sining adlaw gintalakay sa City Council sa Konseho ining pagduso sang resolusyon nga i-suspend si punong barangay Juanesa sang 60 Diaz bangod sa sining questionable sining pagwa or pag-release sang 800,000 nga kwarta sang barangay. Anong pahayag diri sang punong barangay pagpatahag sini magluwas abi sa rason sang politika or ginlamuran sang politika? I-check nato ng follow-up report diri ni Bombo Peter John Bayaska diri man sa aton sining pagpangalagad. BJB Master sa report, please come in. Ginapatag diri Bombo Trump no ni Kap Ronela Juanesa diri sa barangay San Isidro sa may distrito sa Haro nga political harassment diri ang ining natabo nga ining pagdagdag iya sa suspension sa iya walti diri sa sabat niya tik pagahulapon niya lang kuno ang sabat niya diri sa aton sa nga pinakalites kapag pakigangot naton dira sa iya sining barangay nga kung sa diin ginapatag niya diri ang dugay ni nga ginahuptan at kagin hipsan diri ang ining pagpanghugot sa iya dira sa iya sining barangay diri Bombo Trump. So hindi lang diri ang ginatanaw ni kapitan na political harassment diri sa party niya kundi nalakip na diri ang iya sining mga barangay kagawad nga majority daw haluson tanan ang ara na subong iya side iya sa administrasyon diri Bombo
At so nagdasugod ini siya ang ining pag-react rin po ng barangay Ronila Wanisa. Dari bubotsan sa siring sunod-sunod nga sulat bala sa city accountant naton. Dari sa iya nga may ara sa mga anom tanan kasunod-sunod nga sulat na dapat igat nga liquidate niya ang ining ginaalis diri nga pag-procure sa barangay diri sa bulong sang bulong kalakip diri sa sining bugas dira naging pang hatagman suno madiri kay punong barangay diri Wanisa diri sa mga pumuluyo man sa distrito sang Haro kag mismo ti nagapacilitate man sa diri ang iya man sining mga barangay kagawad dira nga ara man siya ang iya nga presensya dira sa may barangay San Isidro sa may distrito sang Haro. So diri karon nagsugod Bobotsam kay ang una dito sa pagpatag diri sa aton sa tong pagpatigayon iya sang Association of Barangay Captain President balang election dira sa distrito sang Haro daw sunod-sunod iya naway gin formal nga gin-imbitar kay ti na-identify siya nga siling ti ini siya ang kontrapartido sa administrasyon. Amo na kung paano nakapagpatigayon iya sang series of meeting dira sang Association of Barangay Captain dira sa 45 ka barangay sa distrito sang Haro. Waay ang iya sining presensya diri Bobotsam kag dito sa gipatigayon nga meeting iya sang liga nga mismo tiara kuno nga presensya sa sining alkalde sa Mayor Jerry Triñas do siya lang solo na identify iya nga tumod ka gina-question diri sa alkalde naton nga may ara sang unliquidated bala sa iya sining barangay kag ginatumod ini siya nga barangay diri sa distrito sang Haro kag ipamangkot ni kung sinong kapitan diri sa barangay San Isidro. So dito kag ginagbabayaw siya kag siya ginatumod nga may ara ini siya sang way ma-liquidate diri kag mapatag sa may city accountant naton nga nagadangat tanan hindi lang 800,000 diri Bobotsam kundi nagadangat tanan sa isa iya ka milyon. Pero dito ya ginapatag man niya ni kapitan kag base man dira sa mga response kung sabat niya diri sa una nga sulat dito sa city accountant naton nga ginapatag niya nga ngining gina-question iya nga pag-procure sa bulong nga ground nga siling di siya pagadagdagan iya sa suspension sa city council naton ang ining nagsugod iya sang 2019 kag hasta iya nga sa subong abi nga pagapungko iya sa punong barangay pero gina-insist man diri kag napatag ni kapitan nga nagapungko siya bilang punong barangay lang sa November 2023. Kag diri karon may sunod-sunod pag diri nga masulat sa tong pagtunover sa mga property sa mga barangay balang siling ginapatag man diri ni kapitan nga way iya sang transparency diri kagaton over sa iya nga may ara iya sang kakulangan pero ato ya tanan iya ginaatubang niya kag sa gihapon ti seryoso siya nga nag-serbisyo gihapon sa mga pumuluyo niya dira sa may distrito sang Haro. Hasta nga sa ulit do nagainit kag sa tagsak at magkandak iya sa sesyon nila nga do nabatsagan niya na balang ang tanan nga mga barangay kagawas niya ara iya side na alunsay iya sa administrasyon kag ining ginatumod naman nga ang mismo ti ang donigo bala sa relative iya sa iya sini nga bana nga nagtaliwan nga dati anay punong barangay madra Bobotsam nga treasurer man sa barangay so diri karon kag daw na batsagan ni kapitan nga daw gina-personal na gid siya as punong barangay dira sa may distrito iya sa Haro. Ang sabat niya hulaton niya kung madagdag bang suspension sa iya hulaton niya pero initanan Bobotsam desidido na gid siya nga pangatubangon bisad din pa kuno makalabot nga dira atubangon gid ni kay ginsugdan nila sila ni kapitan iya sini nga pagatapuson diri Bobotsam. Yari bala no ang una nga pagplastar kapapatag ni punong barangay Ronila Dumupoy Wanisa sa nga barangay San Isidro sa may distrito sa Haro. Barangay San Isidro Haro. Daw nakibot man ko sa
gulpi nga dagdag nga gulpi nga for suspension ula tonta. Amo ning natabo. Pagpungko ko all documents was not presented. No financial report, no financial report until now. Why man sila nagaubra sang annual report, annual budget. Now, wala ko hangpon, wala gid ginpamangkot ko sila pagpungko ko gid hambal niya hindi ka kap magbalikid forward ta. Okay, nag-forward, wala ko balikid Nagbalikid, gid lang ako sang dagdagan, ako sang accounting. Asud, hindi lang nga 1, 2, 3, 4, 5, 6 nga demand letter. To liquidate the amount from 2019 to 2023. Until now, why kuya kabaton sang financial statement sang Barangay San Isidro since 2019 to 2023. Kung isa patap sa Saraway pungko bilang kapitan. Nagpungko lang ko yung barangay kapitan was elected in November 2023, landslide, without any political support, without money, without leader. Amo lang na yung napakwanan ko, nagdaog ko yan landslide, layo-layo, abansi, lapit 500. So, wala tayong pinapaliquidate sa imo ni, since ang sarong matuig ni? Since, halin sang 2021, balato kung 2021 to 2023. Now, damo nga, kuan gipadala sa kunsang budget, sang accounting, nga liquidate, so ginatagaan ko man sila sang demand letter. Honestly, pag meeting ni namon sang liga, si Mayor yan nag-announce sa tanan nga naka-liquidate. Paglabot, pang uli naghambal si Mayor. Hindi niya buteg bisan pa man kuton mo ng 180 ka barangay. Hambal ni Mayor, ang taga San Isidro top notcher, 1 million. Ang 1 million nga nga unliquidated. Sang COVID-19 nga gin-download sa Barangay San Isidro nga supposed to be ihatag sa tanan nga pumuluyo sang Barangay San Isidro in terms of food kay COVID Now, kag ang part sina is para sang Haro Fiesta nga gin-download diri sa Barangay San Isidro nga na diskubrihan lang na iya pag meeting namon sang liga. Si Mayor giya naghambal sa ako nya diin ang taga San Isidro silin ko ako Mayor, hambal ni Mayor sa ako nya kadako sang himo unliquidated 1 million. Kung hindi ka kaintsindi sa hambal ni Mayor, gagwa nga ako ang gagwa nga ako si Mayor sin ko Mayor bago lang ko yan nagdaog nga barangay captain. Wala ko yan nakabalo sang ila transaction. Nagdaog lang ko yan sang 2020 sang nagligad nga bulan. Wala ko na iya labot kung ano man ang ila transaction. Sa atubang sang damo. Sa atubang na sang 180 ka barangay. Oo, ginambalan ko ni Mayor ang top notcher diri is Barangay San Isidro. Kung wala kaya kakilala sa ako, nabi mo daan ko nga barangay, ako na yan matutuan mo, gali kay mabtik pa man ang akon nga memory. Hambal ko Mayor, hindi na akon, ila yan asang daan nga barangay captain. Ina tanan to ang sa accounting office to sa City Hall nato, nasang sabat mo tanan to ang mga gipang submit o kung sulat nila. Oo. Ginambalan pa gani ko ni Mayor, padali sila sang demand letter. Hambal ko kay Mayor, ginpadalaan ko man sila sang demand letter, puro wala sila kasabat. Hambal ni Mayor, kuha ka abogado pa obraha. Inaya, di na binutig in front of 180 barangay captain. Ang sa iya ka City Legal? City Legal. Ara ang accounting office at that time, ara ang COA, ara ang taga-accounting, ara ang taga-DILG. Oo. Walti ang initanan ka sa pag-procure na sa bulong. Pero ang bulong sa ulihin may nakabotin man. Amo niyo, ang procurement naman niya sang bulong that was pag-assume ko office sang January na natabo. Kay balan mo wala ka man kwaon nga kwarta sang barangay sang 2023 kay ubos nila gasto. Wala ka ginakwaon. So pagpungko ko sa 2024, nagambal ang tanan na council nga kap ma-reenact kita. Mabtik man kuya magsiling nga huo kay wala man ko kaintsindi sang term nga reenactment kun ano na. Gali ang reenactment na mangkot ako dito sa budget kag namangkot man ko sa accounting.
Meaning to say, nag-reenactment sila, it's because wala sila makaliquidate previous years. So, nagka-problema, patutani ka nga basi, hindi kami matagaan budget. Honestly speaking, ang ilang at 2023 nga budget was only approved January 29, 2024. Now, kaya mo na itong kalatabo, ay hindi ko ya gusto sang repetitive nga budget. Nag-ubra ako ya sa akon nga budget nga 2024 nga approved sang July lang nga ini ha, last week sang July kung 2 weeks ago. So, wala ko yung problema, at least kabalo na kami. Now, ang gina-allege na nila iya, amo ni hay, nagbiding ina, no? Kay gin pormiro na reenactment kami. Tapos ang uli na kamaradmad nako, nga sala lang magsagi reenactment until when nga mag-reenactment kami, no? Nagubra ko ya sa akon. Ara bala sa resolution, nagpirma bala sila tanan. Oo, ara na si resolution. Ang tanan nga gin-purchase nga food commodities, good for 400 people, that was December 14. Tanan bala nga kagawad ato man to sa stage na nagpanghatag. Si kagawad Ruby Galliano gani nagkuha pa gani isa ka sako nga ihatag nga dito sa iya nga constituents sa may ila lugar. Oo, sa relocation site. Sa bugas, kaya ba mo napak na namon, ang ginhatag namon that time was tag 2 kilos of rice, noodles, sardines, may gatas, may habon, kompleto kami maginhatag na dito sa ila. So, wala kami ya nagawid sa tudiri, tanan pagwa gidya namon. Now, hindi sila maghambal kay ara sila tanan. Ang bulong naman, ara man sila tanan. Tapos hambal niya hay ni kagawad Ruby niya tidiin na ang delivery mo sang bulong. Sin ko ara sa ara sulod. Now, pag-abri sang bulong, pag-abri sang boxes sang karton nga guro pulo ka karton. Hambal pagtuki nagwa ang azithromycin. Hambal ni kagawad Ruby, nagwa pagid ang salbutamol. Hambal ni kagawad Ruby, ako na lang ini. Siling ko, binli lang ako. Kay tibinlan man namon ang iban mo. Si kagawad Rolando Halbuena, nagkuha ba niya sininya akon lang mga ayo ko sang Luzartan kag Amlodipine kaya mo ning akon kwan. Apan opening ha, wala man sila nagpirma nga nagkuha sila. Kay usually gina pa pirma ni namon tanan-tanan for record purposes. Wala. Now, wala lang kuya kabalo, nakibot lang kuya nga nagpasaka sila dito complaint nga ila man na gani obra. Hambal gani isang lawyer ko, hambal niya ti ila man ni obra nga sila niya gin-filean kanila. Balik ini sa ila iya. Now, kundi ara nakabaton ako sang communication halin sa guni ang panalawigan. To nga ma-submit ako bala sang akon nga reply sa ila nga complaint. Tagana ko 15 days. Sa 15 days nga naging sabat ko na tanan-tanan, no? Tapos ang dito nga staff sa may office ni kagawad Sarabia, kay siya ang chairman sa Blue Ribbon Committee, nagambal nga mapadala lang kami communication sa imo. Within 10 days, sulata lang. Nahulat man kami, wala man. Gin sabat ato ya tanan sang abogado with witnesses. Bisan mamangkot ka mo to tao sa location site, bisan nila ka mo mamangkot na ya. Sang ulihi, amo nabi nakibot ko nga nagwa na kagina sa inyo istasyon nga dapat nakatubangay pa na kami sa Blue Ribbon Committee kay City Councilor Sara. Pabutan? Tamo tong pagtatag dumal lawig pagid ang pagtatag dra ni kapitan. Ang ginatubod din niya si Kap Ruby Galliano, kagawad kag si kagawad Rolando Halbuena. So, barangay Kagawad, manada sa may barangay San Isidro, sa may distrito, iya San Haro. Tapos daw mo sila daw gibasihan matos ang complaint malagay dito ni submit iya sa City Council. Daw sila to ang gibasihan to yung bubutsan nga daw ground for nga dagdagan sang suspension diri si Kapitan Ronila Wanisa. Pero kay gina-question niya nga daw ay sing preliminary investigation bala nga sining dapat within 10 days iya. So dito ka na-counter sa dito iya base sa mga sabat naman sa una dito nga nabaton niya ang complaint dito sa iya sining mga
barangay Kagawad. Tit nakaasaan dito iya sa mga reklamo may ara sa mga abuse of authority tapos amot sa way mapang liquidation na diri. Ang pag-procure iya sa nga bulong ka mga bugas ka mga groceries to lang agin pang hatag dito. Iya sa mga pamuluyo niya dito sa may barangay San Isidro, particular gidra sa may area sa nga relocation site sa may distrito sa Karot. So amo nang basihan diri na 800,000 pesos. Nati base dito sa una to nga pagpatag ya do nagdangat siguro sa 1 milyon. Diri ang waya ma-liquidate iya sa nga barangay San Isidro diri sa may distrito sa Karot. So isa ka ginatanaw diri ni kapitan nga harassment ang ginatanaw ko hindi lang na isa kapag pangipit sa iya kag damo dira sa mga ibang pagid nga mismo tindo tagsa kapag patigayon iya sila sang sesyon daw siya lang yaw kung bagat sa kapitan niya do isa lang sa Balaya Bombocham sa mga barangay Kagawad dati majority ang treasurer nagaside ba dito sa pihak nga side sa administrasyon so daw siya lang ang sulo iya nga tindog kag nagaisanon pero sa gihapon tang sabat niya so magabato kinasaya kay sinintig ginsugdan sa liwat sa ginhambal niya so iya gid ni tanan iya pang tubangon tanan ang ining ginatanaw niya nga pagpanghara sa iya dira sa administrasyon kag mismo sa iya sining mga barangay Kagawad dira Bobotsam sa may barangay San Isidro sa may distrito sa Haro Bobotsam. All right, mabatian taman, makita taman sa tsura ni Kap, sa pagsabat ni Kap sa mga palamangkutanon nga kumbaga confident siya, no? Ang why siya sang may ginhimo sining kapaltahan, why siya sa may ginpalapaw sa iya sining pagpungko bilang punong barangay. Ang ginatumo diri nga unliquidated halin pa yasang tuig 2019 tubtob tuig 2023 tinagpungko si kapitan November 2023 pagdaog niya paano karon nga siya ang ginapa-eksplikar sini na mensionar man ni punong barangay nga ang mga asod-asod tong nga mga sulat from City Accountant's Office. Tingin sabat yaman to tanan, kaupod sa iya sining abogado. Tapos ginsumiter man to sa Blue Ribbon Committee of which ginauyatan ni City Councilor Rex Sarabia ni Konsehal Popcorn. No? Nagsambal man lang sa nga mapadala kami dira sang sulat yang balikap sinya testa subong way man sila sa maging padala nga sulat kibot kaning isaya nga may resolusyon na to nga ipasuspend siya 60 days. 10 days ba silingti verbal nga sabat ni Councilor Sarabia within 10 days sabat ni Katya mas mayo gani ako ni kaso maginato bungay giman sila kung magpatigayo sa preliminary investigation dira sa City Council naton. Para matagan ginitanan bala Bobotsam kung sino gid yan nagasugid iya sang matuod sila diri sa karot nagabinata mata aga abot ringon nga gabi hindi gabinata mata aga gabinata pagid nga gabinata dala po sila dugang nga nagadugang pagid agila tan-aw ni punong barangay dira nga pagpangara sa iya asa sa mga proyekto nga nagasulod dira Bobotsam kundi may ongoing nga gina-construct dira nga daw 3-story multi-purpose building dira sa barangay niya kung daan sa unang basketball court bla. Pero antes kita magdangat dira master, mamangkot ako anay. Sinong ginbuslan, sinong sadto kapitan sang barangay San Isidro Haro before ni punong barangay Juanesa? Si Kapitan Felix Durisa natapos na yung termino niya nagpa-elect siya barangay Kagawad ba siya subong yapon Bobotsam? Si Kagawad Durisa mo ning dapat nga mag-eksplikar kay sa iya sining Chimpo 2019 di ba sang 2019 sinong kapitan diraaw San Isidro Haro? Siya si Kap Durisa.
hasta nga matapos ang iya sining nga term by isang November 2023. Ti ang wala ma-liquidate or ang unliquidated nga ginasukot kag ginguramos karon sa kay punong barangay Juanisa, dapat na ma-explicar kung tani ni si former punong barangay Dorisa Di ba? Siya dapat yan makapastag. Kag isa pa yung balikapitan. Yung nga punong barangay daw. Yat bilin barangay mo. Ngon 0-0. Ganyan bubutsak. Sipot din. Ano iya si former kapitan na Felix Dorisa karon? Do kasubong yang anointed one nga hindi siya question dira sang iya sining previous administration bilang punong barangay nga gipatuto niya karon tanan sa kay punong barangay Juanisaw. Hasta computer bubutsak mo. Computer nga dira na pang file tanan ang mga ila sining nga mga pag-procure sa kung ano nga mga agin budget sa barangay dira mga development plan nila. Tanan tiging katingalahan ni Kapitan Juanisa yang nagkalaguba tapos ma-file sa kaladula. Ti si punong barangay Juanisa ni ma-explicar kay siyang kapitan dira subong? Amo na isa kadako nga pala mangkutanon da subong. Karon pero inatanan na preparahan ni kapitana. Subong tuwa pa man magdagdag bubutang ko ay pa man mabaton ng suspension ni Kap. Amo gani ginalantaw naton master. Sa mo siniyang sitwasyon. Sa mo sining plastada awat lang niya kagati do kasubong balang madulaan lang sang puwersa diray si punong barangay Juanesa to act as the punong barangay. Pero kung lang taon mong mga ginhampak sini sa iya nga kaso or mga ginapatuto sini sa iya nga anomalya before magkapitan si Juanisa, ano ni trabaho ya Master Rao? Social worker. Ti samtang nga nagapangalagan siya social worker, may nagahulat na to galing kaso sa iya man lukaluluoy man si punong barangay Juanisa. Ti pungko siya ay financial report. Sang namangkot siya din ang mga financial report nyo. Why sa may ipakita, wala man sila gaubra sa annual budget. Hambalan lang sila nga hindi na magbalikid kay move forward kita. Tinano klase, di ko ti subong bukol. Kadamo lang tapos may gintang offer kuno kay Kap nga resibo nga para kuno sa paggasolina. Kadamo lang po sa mga ginat mo rin natanan gintang barang gintang kantay ni tanan na dali bubutsam. Gintang botsiri ko gintang sugid diri sa aton. Hasta yang tong na mention niya nga tanan nga mga konekto nga klase ka aktibidades dira sa Haro bla. Tapos to na sit aside na siya dira sa association ng mga barangay captain niya. Tapos astang pagtupad kay ibang nga kapitan sa iya daw may aro kuno si Kap. Yang pamangkot pagit ining 1 million nga 2,000 unliquidated kay during 2009 COVID ni siya, COVID time, kagaharo fiesta may gin-download kuno to nga mga nagalabot sa 1 million, tindi na ni. Tiis di ka ni Kap Juanisa na. Siya ma-liquidate sinatahan pero balik up ti November 2023 lang ko nag-assume. Isa nga mo siningan simpo, social worker pa lang niya si punong barangay Juanisa nga siya niya ma-explicar raw. Amo gani. Kung may dapat man sa iya explicar kung tani, way masasing kumbyuton nga basihan nga dokumento dara bubutsam. Ano gintunan man ni Mayo sa chairman sa Blue Ribbon Committee ni Attorney Rex Sarabia ni Kagawad Popcorn, gintunan niya man isang insakto? Ay, kukbalo. Pariyotay? Makupunta siya Kung kung din analyze ba kung gintunan niya na, Pungcham. Alright. Anyway, Bombo PJB, balang ko may lawig-lawig paningsug po nanay naton, but dre lang ko anay kutob para nga matagan taligwa man iban sining mga balita. Salamat, Ged.
Walti nga dugang sa pambutsan nga pag-plastar, pag-dugang, pag-stikar, kagang sabat man sa mga natungdan, si Kapita Kagawad Ruby Galliano, si Kagawad Ruby Galliano ni bumbutsan sa una, former kapitan ni sa Bacau. Ginrelocate sa pagkanto dira sa may area San Isidro location site. Nagpadalagan sa Kagawad, nag-transfer sa iyang residency, bala, dito sa na-restro na sa San Isidro Haro. More siya dira na sa nagpungkos purong barangay Kagawad dira sa may barangay San Isidro sa may distrito sa Araw kaglalakip diri si Kagawad na subong nga former kapitan man si Cap Felix Teresa try naton man kung ano ila mapatag sa diri kang si Kagawad Albuina nakurot do ara na subong sa ospital balman bi siya pinakita sa information naton bombotsang. Alright. Ultimate mo itong report para sa pagpangalakan sa Bumbuhan na isong. Ito yung nagalaman sa Bumbu PJB para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbu Radio Philippines. Basta Radio, Bumbu. Salamat gid Bombo Peter Jan Bayeska, no? Ang akon lang siniya banwa mambal kap padayuna iya ang imo sining kaso, no? Kung may i-counter ka man sa pila ka adlaw, padayuna kap. Oh? Para nga ti may iplastar kita sa ulihi nga ihimplo, nga basta yara ikaw ya nga nagatindog sa husto kag kamaturan, maagom gid sininimo ang hustisya sa aton sini nga matag palamati. Kay kon lang tawon pa lang naton banwa, ano ang tamdan sang bag-o nga punong barangay sa kung ano man yang estado in terms of isang pundo kung wala sang financial report, kung wala sang annual budget, kag ma-re-enact lang sa aton sini nga mga kauturan. Sang nagpangusisa si Kapitana, balihan niya kap di na magbalikin kay mamong forward kita. Ang mong forward to gali na namin si nila kap kay tikwang kanila tos buho. Sa aton sinimatag palamati. Hindi ba niya karon patas para sa isa ka elected official nga way pa siya iya kapungko ipa-eksplikar na sa iya kung ano man ang mga wala ma-eksplikar sang previous administration sa aton sining matag palamati. Ugaling kay sa mga laragway kag sa mga picture or mga nakita naton sa mga laragway nga ginalop diri nga kuha sa Bumbu Radio, masami nga nag-agbay, masami nga may mga laragway si punong barangay Juanisa, sa kay Lone District Representative Jamjam Barunda, may ara man to siya nga laragway upod si former City Councilor Love Barunda. Now, sa ila sini nga barangay hall, may dako-dako sini nga picture dito nga nagalapaw ang gugma kuno. Kag may duhato ka mga manyag sini nga babayi ti sikap di man magpaulihin ni kay mistisa man kadano. May dugo mga katsila grone. Now, atong duwa sila nga nakapula bla ni Congresswoman na Jam Baruda Bobo Umel. Laragway sini nilang duwa. Ti kon lion naton ang paglantaw ni punong barangay Juanisa nga ginapolitika siya, daw makahambal kitang dakong posibilidad sa aton sini makabumbo kay nga man. Mapati man kamo kag sa hindi man lang iya ang barangay San Isidro Haro ang may mga kasubong sini nga problema. Kon idon ginabi kag husisaon gid sa aton sini nga mga opisyales, hindi lang iya barangay San Isidro Haro ang may mga kasubong sini nga problema. Ugaling kiti ang iban sa aton sini nga mga kabumbo, nagpasilong na iya sa payong
sang mga trinyas. So therefore, tikon mag-ulan, hindi silang basa eh. Tikaron kay kunlang tawon ta sa mga laragway. Si punong barangay Wanisa iya sa payong sa ni Lone District Congresswoman Jan Barunda nagpasilong, hindi man siya tuon babasa. O galing kay binasyahan siya. Di kunti basa mangyapon sa ton sini nga mga kabumbo. Pero ang mamba ko lang yan sa kay Kapitan Wanisa, Kap, nakita nyo man to siguro kung ano ka-confident si punong barangay Wanisa magsabat. Sa iya, sini iya nga bahin. Kag dumambal naton nga nagapakita lamang nga why saya sang may gina balikid sini nga ikog nga posible may partisipasyon or nangin kabahin siya or may nahimaluan siya sa sining mga unliquidated nga pundo sa barangay San Isidro Haro. Ti padayuna yakap tubanga tanan sining nga mga kaso kag pananglitan nga madismiss ina. Ti mo naman ni Chimpo nga mag-counter eh. Kasuhi man ang dapat siniya nga mga kasuhan sa aton sini mga kabumbo. Pero ang luyag ko pagid mabatian kung ano yung eksplanasyon ni former punong barangay Felix Dorisa. Kay ti ang unliquidated nga 1 milyon ka pesos 2019 mo to 2023. Di ba? Chimpo ni punong barangay Dorisa ni. Tihulaton ta kung anong statement ni punong barangay Dorisa ay matian ta eh. Kung anong rason nga wala sa mga financial report, nga away sila nag-obra annual budget, matian taman sa aton sini mga kabumbo sa ngalan sang patas nga pagwaragwag. 35 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Liga ng mga barangay president nagpathag nga hindi man makabig kuno nga may pamulitikang pagsuspend sa punong barangay sa San Isidro Haro bangod may mga ebidensya. Ano abing mga ebidensya karon man? Sige, balikan tani matapos ang pila ka importante nga mga panumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon.
Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sa kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Niña. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri.
Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga internet. Antay 5 minutos na kaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa nga bombohan ay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby no kay Bombo Angel Tan. Kay kun si punong barangay Ronela Wanesa nagapati nga ginapolitika siya or bangod sa politika ang iya siniiyang nga suspension, ang liga ng mga barangay president wala iya nagapati nga may lamod pamulitika ini kay may mga nagakaigo man kuno kabalasihan kag ebidensya sa pag-suspend sa kay punong barangay Wanesa. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report please come in. Nagapati diri Bombo Cham ang presidente sang liga ng mga barangay diri sa bahin sa Iloilo City nga hindi makabig nga may ara pamulitika ang ukon ang nakatalana nga pag-suspend kay punong barangay Wanesa sang San Isidro Haro bangod ni araman nga mga ebidensya. Sa interview sang Bombo Radio, si Councilor Irene Ong giyaging pahayag nga naplastar man sang maayo sang komitiba ni Councilor Rex Marcos Sarabia ining mga dokumento nga ginsubmit man na first hand halin sa mga kagawa dira mismo sa nasambit nga barangay nga nagkontra kaya punong barangay Wanesa Bombo Cham. Sulo kay Councilor Ong, nakit-an nga may mga cheque nga ginpagwa o kung gin-issue kag wala nag-agi sa insyekto nga bidding process si punong barangay Wanesa. Patag niya nga gin-training man ining mga barangay officials kung paano o anong himuon nila sa insyekto nga pag-abi sunod sa proseso when it comes sa pag-procure kag pagbakal sang mga mga goods kag mga essentials sang barangay. Abi kag nakit-an man or sa training nila kompleto kuno ang mga different offices diri sa bahin sa Iloilo City Hall nga present para nga tudloan sila sa dapat nila ubrahon kag kabahin dira Bombo Cham nga dapat hindi gid or wala gid dapat sang laktawan nga proseso. Kag kung may question gani sila kuno that time, ara man ang mga taga Department of Interior and Local Government. Pero sa bahin diri ni Councilor Irene Ong, una gid man nga wala man siya kuno nakabalo not until nga nag-abot ang sulat diri sa bahin sa City Hall when it comes sa sining bireklamo batok kay punong barangay Wanesa. Kag di ko madumduman Bombo Cham sa mga kabombo naton, ang initial dito sa findings man sa komitiba ni Councilor Rex Sarabia, una-una dito ang ginreklamo diri sa mga kagawad. So, sobra 800,000 pesos, man mga 818,000 pesos diri ang ginapasuni nga wala kuno or like kwarta nga wala nag-agi sa insyakto nga proseso. Iban diri ang duging gasto sa hindi insyakto nga pamaagi, pero amo to balik-balikan ta may mga kaso or may mga gin-complain diri ang mga kagawa naging basura sang komitiba ni Councilor Rex Sarabia kag ang napamatud-an nga amount exactly Bombo Cham nga tong questionable kit sa subong nga rason sa suspension ni punong barangay Wanesa ining pagbakal niya tatlo ni ka-items. Una, office supplies na worth 94,122 pesos, 365,488 pesos nga pagbakal sa mga bugas, kag 235,660 nga pagbakal sang mga bulong
Ang total kini is 695,270 pesos. Ang ibang amount to bangod siyam, gindismiss bangod man, miara nga pabatuod si Kapuanesa nga miara lang discrimination sa tunga nila sa mga barangay kagawad kag nabalik ang cheque bangod siyam. Office supplies, liwat tabi mo Angel, dahil lang office supplies. Office supplies na worth 94,122. 94. 365,488 pesos para sa bugas. Kag ang 235,660 para sa bulong sang mga senior citizen. Kaya mo na siya ang, kung balik-balikan ta, ang reklamo diri iya or na-find out sa komitiba ni Councilor Rex Rabia nga ang may probable po sa sining kaso or complaint against si punong Barangay Vanessa na supposedly ining amount amo ni kadako nga amount bombot siyam dapat maagi ni siya sa competitive buying, pero ang dugo ginhimo ni Kapuanesa diri nga pamaagi din direksyon niya shopping direct na pagbakal, wala sang bidding. Pero ding plus para man diri sang komitiba ni Councilor Rex Rabia nga pwede man kuntani ang ginatawag na shopping or pagbakal diretso sang mga goods niya kung emergency kag miara sense of urgency bombot shop, pero dapat miara barangay resolutions or ginalaw ini siya sang bids and award committee. Pero based sa findings sang komitiba ni Councilor Rex Rabia, wala sang may napakita nga papeles si Cap Vanessa nga mga resolution or any papers na ginalaw ini siya sang back committee pangod kiti ang iya rason kuno na nasturyahan man sa minutes ng ilang barangay nga natakal pero wala na buto-butuhan, nasturyahan, may resolution, bombat siyam. I-clarify talang, Jel, kay ang statement yan ni Cap Abe, ang mga 1 million unliquidated since 2019. Ining mga office supplies nga 94,000, bugas nga 365,000 masubra, bulong nga 200,000 plus. Ini yan na bakal ini sa tsimpo na yan ni Cap nga siya nang nagapungko bilang punong barangay. Oo. Ang ining mga items sa Libombot Siyam nag-exist kag actually na pang-distribute ya insakto. Na kwandiga ang resulta ara na napamatusan niya nga nakaabot niya sa publiko. It's just that ang punto lang diri wala siya nagsunod sa bidding process na insakto nga dapat may competitive bidding. Ang ining 1,800,000 pesos iya, lain naman ni siya nga complaint. Nag-file din isang complaint sa ombudsman si punong Barangay Vanessa sang March 12, 2024 against ni siya kay punong Barangay Dureza kag kay former treasurer Cheryl Maralit because of unliquidated barangay funds amo to 1,800,000 pesos. Sila ini siya bombot siyam iniyang 800,000 initially pero nag-cut to 600,000. So ito mga 200,000 almost mga surusubra or almost 100,000. Na-dismiss ko saya ang do complaint dito sa mga barangay kagawad. Pangud man kay napamatuan nga may miscommunication kag nabalik ang kwarta or ang check nga ginta in cash nabalik sa bombot siyam sa funds ng barangay. Oo. Amo na siyang dulain siya ang namin ni Cap nga 1,800,000 pesos nga do sa kasuhay bala. Kay former barangay Captain Dureza. So ari mo siyang pamatian sa bala diri ang kabahin sa pagpahayag ng Iloilo City Councilor Irene Ong sa ato interview. Wala. Pala pagana malala na mo sa nagpadala sila di letter sa kay sa kunian. So inatag kay Kagawad Rex Rabia kay siya iya na eh. Di so far kung pa lang i-adok pa ban? I-adok nila. Pero boss, ang hambal din nila kuno nga duwa ang treasurer kag kapitan do unfair do may pamulitika ni kuno nga dala ang reklamo sa ila. Di ka man kasi lig sa pamulitika. Kay ti araban ang facts. Di ba kita man may checking in issue. Oh. Aso na nga wala gid man kano bidding. Amo na eh. Ano ni ang imo instruction sa ila Cap na? Pero actually, nakabineyo kami mo. So sabi niyo, ara kinatanan na kinanglan kung ma-procure ka mo, may bid and award kinanglan, oh? May nga hindi na pwede nga laktawan lang ang process na.
That's why gani nga nagbiniyo kami para mabalanan nila tanan-tanan. Kung may question sila, pwede nila maas ang DLG. Ito kadasig lang sa mga tuig boss niya tabo, no? Dasig, hindi ka tama. Ito ang biniyo, ara ang accounting, ara ang planning, budget, kompleto mo. So, paano gyara itong copies or barangay officials to follow sa process? Ito siyempre, kinanglan to follow the process, kaya kung di mapriso gina sila. Bomba Cham na batian sang mga kabomba naton diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Irene Ong sa nga So sikap sa iya siniiyang pahayag si Kapuanesa ang balya siya counter ni siya. Counter attack ni kumbaga pa counter attack ni kay ang former punong barangay nga si punong barangay Felix Dorisa kinasuhan gali ni Kapuanesa ni Ombudsman sa sining 1.8 million nga unliquidated barangay funds. Tapos sambal ni punong barangay Wanesa niya ang mga ginaligar sa akon sa complaints nga wala sang nagakaigo sini nga nagagi sa procedure wise ang bidding so on and so forth. No? Ang tanan ko nung agin purchase na disburse man ko nung kag nagwa sa barangay funds nagagi sa proper procedure kag nagagi man sa mga barangay meetings kag nagagi sa mga nagakaigo nga protocol. Ti nga ang findings siya sang talatapan ni Kagawad Rick Sarabia, waya nagagi sa nagakigo sini nga proseso, from balik Kapitan Wanesa, nagagi kuno sa nagakigo nga proseso. Sino ang patihan naton silang duwan eh? Kay Bombot Cham ang nagabubid nga din-present lang ni Kapuanesa kuno nga do splitting bala ang term ni sa RA 9148 man is ang splitting nga ginobra niya nga do diretso nga ginbayad or like nagdiretso ka bala bakal, nag-encash ka sang cheque, yung diretso mo na lang bakal. Wala ka nag-agi sa procurement process na may ara ka pa nga makuan ka pa dapat mo. May ara pa na nga do i-check mo sa mga stores, makanvas ka, plaster mo sino pinakagabarato before ka magdiretso bakal. Pero ang naobra din ni Kap, do diretso na lang siya nagbakal Bombot Cham. Amo lang term gani shopping. Wala siya nag-competitive bidding. Si amo lang do gina question kay tigin pamangkot na siya maging pamangkot siya sang council or sang komitiba ni Councilor Rex Sarabia kung may ara siya justification kung nga naobra niya ining shopping or direct na pagbakal either resolution from Bids and Awards Committee or resolution sang Barangay Council pero wala ini siya sang may ipakita Bombot Cham. Sa amo ni nga plastada do medyo ang panang tayo di wala man sang question ang komitiba ni Councilor Rex Sarabia sa panagtag na sang mga goods kay ara na muna panghatag directly na baton sa mga pumuluyo kay nag-focus si Kap sang defense niya the last time according to Councilor Sarabia nag-focus siya sa end result na sang ining pagbakal niya sang mga goods di wala man sang question da kay ara ang mga pamatuod. It's just that kung balikan mo ang procurement process, kung balikan mo ining layis sa pag-procure nila, do dira nagakuan dira may question which is amo ini siya Bombot Cham abi ang RA 9148 Government Procurement Reform Act. Dapat gid man amo may competitive bidding anay. Pero amo to nga bako gani awar lago nga makakommit ka or makapatikayon ka sang shopping kung may urgent abing kinanglan mo bakron ini bangod emergency or amo to may resolution Bombot Cham pero wala sang ipakita si Kapuanesa pero mas maayo kung ma-elaborate pag niya this time kung ano nga procurement or ano nga process ang ginobra niya sini from her side directly Bombot Cham kung ginbakal niya gid directly or may competitive bidding ini siya naging patigayon. All right. So gin question si Kap sa procedure sang procurement. No? Kag amo ni ang dapat nga ipathag ni Kap kay hindi iya pagbatunon sang Blue Ribbon Committee nga mahambal ka lang ati ara man to mga kopdanan ko nga kagawad. Nag-agi man ini sa mga meetings namon sa sesyon namon.
Okay, ang kinanglan kung ang gaston mo is government fund, nagakaigo lamang or nagakadapat lamang nga mag-agi ka man sa proseso. Pero may mga rason man siguro si Kap kung nga amo sa tong ginhimo niya. Pero kung amo sinang malasihan, makambal kita nga may aragin man sa ginlapas si punong barangay sa bahin karon iya sa sining government procurement law, Bombo Angel. No? Kasi amo man to kaginang statement ni Kapo sinya tinga ireklamo ko nila. Nga ireklamo ko nila nga way ko nagagi sa gusto sini nga proseso kay pag abot sang bulong naghambal si kagawad amo ni nga Kap akon lang niyo. Si kagawad amo sini naghambal nga Kap ang amo ni nga bulong akon lang ni. Kag pagtagtaganay kuno sa mga pumuluyo ang mga barangay official nga nagreklamo sa iya, ara man kuno to. Upod, panagta. Kanamiton, Bombo Angel? Amo na kay Bombot Sam do, kwan gida, do sa gihagid ni nga plastada man. Kay, upod ni mo panagtag sang bulong, but sila manggal imakaso sa imo. Pero with this one, amo na gani klaro Bombot Sam, nga wala man sang question diri ang konseho sa kung napanagtag kay may ebidensya si Kap nga nagdiretso sa tawo. It's just that, ang pagproseso lang gid ni Kaponesa kung paano ni nabakal kag ang natabo ito Bombot Sam ara tuod ang mga barangay ang mga barangay kagawad ara sa minutes ang ginmuno niya kuno sa sesyon nila. It's just that wala sang mga resolution, mga papeles nga nag-aalaw kay Kap nga magdirekta bakal or ipatigayon or magbakal siya like ang shopping nga term sa sining RA 9184 Bombat Sam. Bala mo kung anong gina-remind sa akon si Nigel sang sang kaso sa barangay San Isidro Haro? Ano Bombat Sam? Ano to? Bala mo kung anong nadumduman ko? Ano to? Humanalang balanay ang mga projects ta dira. Just like multi-purpose building, just like ining mga ang mga iyaga ni ka city ano ning mga ginapatindog nila Bombo Angel? Ang ano bang Macham? Ang mga building man ni bala? Ano ganing tawag sina? Uswag building. I care center. Nan. Liwat i-rephrase ko, no? This reminds me sang sitwasyon sa mga multi-purpose building, humanalan danay bla. Sa mga I-care building, ihumanalan danay. Pagkahuman, amo na yan na yun ang pagkwata sa building permit. Jel? Kayong kaginaw? Ano mo na kayang... Paano ka makasugod sa construction kung why ka ti building permit? Galing kay ti sino masita? Project ni Mayor ni, project ni Congresswoman ni. Si taon mo? Sino masita? Pagkatapos, amo na pagkwata building permit eh. Dumamo man isa kay Kap. Bakal ta, bulong, bakal ta, bugas, bakal ta, office supplies. Gamiton talanay panagtagta sa tawo. Comply talang galing sa ulihi. Kagatiwang bot sa mambalganis na kilala ko, kung isip-isipon, hindi lang yung barangay San Isidro sa nga amuning kasada nila nga ibanda gani ko amo maning sitwasyon nila, wala lang minaga-question. Tikay dito sila nagpasilong sa payong ni Mayor Jerry Triñas. Anon mo abi kay si Kap Juanisa, dira kay mo yabi Kap na nilong sa payong ni Jamjam Barunda mo. Hindi ka man tuon mabasa, bro, isang ulan, bro, ang natabo si mo, binasyahan ka, basa magyapon. Windutak. Pero amo nilang taon ta kay miging tukod diri ang City Council nga ad hoc committee nga ni sila ni ang magapatigayon gid sa... Ano nga committee? Ad hoc committee. Ad hoc? Okay, lain naman yung pamatinaan ko mapacheck up ni Kuya Guroy, bumarisol ni sa doktor nga naga-specialize bla party sa bungol-bungol. No? Lain yung pamatian, Kuya? Ad hoc. Ad hoc committee. Kailangan yung pamatinan, Kuya Bumbu. May pamatinan, Kuya. Matukod na sila. Bantayan tani kay matukod na sila sa baghak kumita. Isus Maria kagusip na ano man makasasala ng pamatinan, Kuya Subong man.
Kuna. Sala. Pero tiyan mo na ba mo, Sam, matukod sila sa ad hoc committee for City Council labi nga mag-investigate it properly sa kaso ni Capuanesa kag kalabanan diri or tatlo di sila nga mga abogado. Usually mga abogado gid appoint sang City Council kaupod diri si Councilor Rex Marcos Sarabia kag biti mo siya mamuna ulat-ulaton ta nga pirmahan ni Mayor Jerry Treñas ang ining ayo sa City Council nga resolution nga temporary yan na 60 days preemptive suspension kay Cap Ronela Wanesa sa barangay San Isidro Haro, Iloilo City, Bomotcham. Sino nga tatlo ka nga abogado niyang gin-appoint sa City Council? Initially, ang upod rin ni Councilor Rex Marcos Sarabia bala si Councilor Cedric Cabaluna. Ang isa i-verify lang kung si Councilor Rex si Councilor Doron or si Councilor Parco ni siya kay do medyo after sa inaway. Basta wala lang sang ginagi Wala. Puro pa ni siya, doon sa pa nag-ibang mutsam ang pag-create nila sa ad hoc committee kayo minagsuggest isang iba niya ng isang konsihal pero tiyambal nila mas mayo gid nga dapat abogado kay very technical ni kuno ang kaso ni Capuanesa. Aragoy, technical. Okay technical Sige basta nila maglabot sa punto technical Paul ang guwatas ni. Alright, thank you, Jel. Ini si Bombo Angel Pachilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. So bantayan ta niya. Sa aton sini nga mga kabumbo kung anong mangin resulta sini Manwa kay ti may mga pagpanghusisa na diri kuno kay may mga ad hoc committee na kuno nga itukuron mo. Lapaw na ginako sa latid sa aton sini mga kabumbo pero pasensya ibantang mga balita hindi ta na makaparandre sa pagpangalagad man sa Bombo Anay Sauto. Padayon lang kamo sa upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo pinagi sa aton sini mga social media platform, Facebook Live, YouTube channel, Bombo Mobile App kag syempre 837 kHz sa aton sini nga mga radio dial. Standby sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimomot siya Blanco vergabilin sa imo sa manayay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado.
Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sa kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nga nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. New month, new inspirations, expectations. Good afternoon, gidira sa inyo. It's August 1, 2024. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. It's a beautiful Thursday. Medyo mag-uum na naman ang aton nga panahon. I cannot see it from here, but feeling ko kakagina. So nagsaka ako diri, no, do mabundak ng ulan. I don't know outside kung nagbundak na gid man ang ulan. Please tell me. Well, anyway, sa sarili nga hapon, padayon kita sa pagdulong sa inyo sa aton nga mga kasaysayan para nga may ara na naman kita asang kalingawan. And to those nga luyag man nga magpalingaw diri sa amon and at the same time, magpautwas lang. Wala lang. Mag-share sa mga inagihan, mga experiensyahan sa kabuhi. Pwede gid ina nga mapalabot diri sa KLP through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung sa gihapon wala gadget sa gihapon luyag ninyo nga isulat, pwede gid ina isulat lang and then ipadala sa Kahapon Lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Kagari na ang ating ambahanon para sa inyo sa saninga hapon from, are you sure? Kenneth Similia. Hindi siya Kent Lemuel Espaltero. Well anyway, sige na, Prinsesa. Good afternoon and welcome sa Kahapon Lamang program. Nagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. O na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Halang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba,
mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pagpakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 It's Kenneth Semilia, confirmed. Sige na, prinsesa. Good afternoon, liwat sa inyo dira, sa mga prinsipe, sa mga prinsesa. Love the night na kita. This is Tita Regine para sa KLP. Kahapon lamang program. Sugod na ta, ha? Sa ating mga kalingawan diri, ang mga istorya. Ang iba nagkakapakilig, ang iba nagkapayahom. So, ari na kita. Susulat ni Rico sa 2nd District. Dear Tita Regine. Hello, Tita Reg. How are you? Ako ya okay lang. Kagumusta naman dira ang mga KLP listeners? Kabay pa nga ox na ox din ka mo dira sa inyo nga ginaplastaran. Aba. Sino lang ba ang hindi kinilig sa story ni Lola sa Mandurriao last Tuesday? May kilig sa una, pero meron ding kirot sa bandang huli. For sure, lahat tayo kinilig at nanghinayang din sa huli. Sige lang ganyan talaga. Silingan ni Sako ni Tita last time, you cannot get everything that you want. Well, that's life. Kag ikaw nga nagapamati subong, ipadala na ang imo nga mga kilig stories kay Tita Regine. Malay mo, kiligin ulit kami. Haha. Kaya padala na. So before I start my story, Tita, I just wanted to say these things sa imo. Tita, why is it that kung mabatian na namon ang kahapon lamang program, I'll skip some lines. To ka-relaxing lang sa feeling, and it seems like all the problems in the world goes away. Thank you very much, Gid. And every story that you read for us became electric and lively. Kung ipaanggid pa sa pagkanta, nasa tono ka, Tita Reg. Wow, how I wish, no? Nga makakanta gid ako nga nasa tono. Well, for me, Tita, ini ko ni pagbasahon. Kaya mo ganyang hindi magpadaong sa imo. Anyway, tama na ako sa dayaw ko, Tita. Ako naman i-share ang mga hitabo sa una during my childhood days. And I always enjoy reminiscing these episodes in my life. Sa kada tiyempo nga madumduman ko, ini nga mga hitabo, Tita, na gusto ko magbalik. Paagi sa time machine. Kung may nakaimbento na, malay nyo, ha? Haha. Mga year 2001 to 2003, Tita. Doon nabatian ko na ang imutingog sa KLP. Di lang ko sure, Tita, kung ikaw gid man na to, kay man, ginapatukar na ni nanay ang radyo. Every time magpatulog sa amo ni third, every siesta time, from 1 p.m. to 3 p.m., kag mga baby boys pa lang kami sa to.
Tapos ginahulidan niya dayon kami isang barakol para hindi kami magpalagyo. Do ka nostalgic and feeling happy lang tita nga amo ini ang isa sa madumduman ko sa childhood days ko kung mag-umpisa na ang imo drama, ang imo programa. Okay. Barakol gid gali. Damo man ako madumduman tita kung tiyempo tag-ululan na, just like these days. Said to tita, every time na mag-umpisa na inulan, ginasugat gid ako permi sa mga playmates ko sa balay para magsuray kag mag-enjoy sa ulan, mag-swimming sa mga bubon-bubon kag mag-slide-slide sa madanlog nga lutak. Subong ya tita, nawala ka na makita ang kabataan nga nag-enjoy sa ulan. Kay do ka delikado na. Kay pagkita mo pa lang sa tubig sa dalan, leptos na dayon ang nagasulod sa kaisipan, baw amugin. Tiyang balay namon sa tita, rumbuhan gid na sa mga kabataan, mga soltero, kag dalaga. Kay may malapad kami nga playground sa atubang lang sang balay, kag may basketan. Tidira na kami nagahampang sa mga tumba balay, tumba leche, lukso baka, Chinese garter, Captain Sipa, sleeper games, tintin baka, pit-all or pityaw, basketball, baseball, tubig-tubig, nagapaupas ang damang, kag mga trompo, kag madamo pa. Wow, it's good, ha? Ninalambutan mo pa yung ininga period nga mo ni ang mga ginahampang sa mga kabataan. So muna, kung nga ang mga kabataan sang una nga mga physically fit, kag wala gawas ang obese, kay bastante kami sa nilagsanay, kinadlawanay, kag pabalhasanay. Kag wala na kami ginasibinan ni nanay o kung paislan man lang sang bayo bago magtulong. Silingya, amo na siguro tita kung nga ang do ka resistant gid sang akong immune system. Haha. Kung tigbulo nga naman sa mga fruit trees, tita like sirguelas, santol, Indian mango, bugnay, lumboy, pati ang tunukon nga kamonsil, ay, hindi man makaluwas sa mga lagawan nga kabataan. Every fruit tree sa uma, tita, may nagasaka nga kabataan as long as may bunga. Kag kun wala pa nakaabot ang tag-iya, hala bira. Amo na siguro tita, nga do ka healthy gid sa akong skin. Charot. Sama sa mi tita, ang sundaan namon sa balay, amo ang vegetables and eggs. Kay farmer si tatay. Madamo man sang una ang amon mga manok, kag may karbaw pa, kag puro parayan ang kahon during rainy season. It was like a golden meadow kung madali na lang anihon ang paray. Nagapanumbalay man kami sa tita sa balay ni Lolo D, kay sila pa lang ang may colored na TV. Kag madamo nga taga-uma ang nagahapit kay nagalantaw sa wrestling, ilabi na ko ng mga wrestlers amo sanday Big Show, Undertaker, John Cena, kag ang nakamaskara. Tapos nagatanok na dayon sila tita sang saging kag balinghoy. Kundamo kami nga nagalantaw sa ilang nga TV. To kasadya lang tita kung imo madumduman. Mga 100 meters away sa balay ni Lolo D, may mahaba nga bubon. Ang iya sukat was about 1 meter by 4 meters, kag ang iya kadalumon was 1 meter. Tisa to tita, every afternoon, madamo dira ang nagapainom sang ilang mga kasapatan sa separate nga mga magagmay nga tuburan. Kag every Saturday kag Sunday, madamo ang nagapanglaba. Kag kung magtag-ilinit naman, madamo nga taga-baryo ang nagasag-ob kag nagalaba. Kay amo lang inaasad to ang tuburan nga wala nagakaubsan. Masadya pagid kay kadamo sa sari-sari nga tawo nga nagapalaligo. Halin sa pinakabata hasta sa pinakatigulang, kagang iban pagid kuno sang una tita. According to my uncle tatay, may mga nagapaligo nga mga male adults nga wala nagasuksok sang ila andis kung gamay lang ang tawo. Pakita-kita gid ni ila. Haha. May mga nagapang-hunting man sadto sa mga pispis ka mga wild animals sa kakahuyan nga nagapalibot sa sina nga bubon. Kasadya lang tita, kay Burubuay, ara na sila, kag damo ang ila pispis nga nakuha. May tikling, kurokoko, banatad, kag punay.
May mga iro man, kay iban pa nga mga sapat. Sometimes includes balabaw. And that was 22 years ago, tita. Sa subong, Tita Regine, halos wala na sang tawo nga nagakadto didto. Kay madamo na ang nakapakutkot sang ilabubon. Ako na lang kung kisa. Kay nagapunguha ako didto sa mga yangkas or small crabs. Kay makahiridlawan magsudan sa amo sini kung kisa. Kay damo ang makasapatan sadto sa uma, tita nagasunod man ako sa mga playmates ko kung magpahalab ni sila sa bakulod nga parte sang uma. Ginakalatan lang namon ang mga baka kag maglagaw-lagaw. Hasta makalabot sa suba kag maglangoy-langoy didto kung wala baka. Mayad man tita, kay wala kami nagakalaanod sa suba. Idol gid namon siguro sadto si Dora the Explorer ay. Ako minagambang sa akon si Dora, makukano kinakabakpak ako perme. Anyway, kung kisa tita, may dalamon sila mga sigarilyo nga dumatamis ang sabor. Gingkuha nila kuno kay lolo nila. Sang hindi pa uso ang gadgets, tita, ibang ibagid man sang una kung mag-convene na ang mga kabataan sa hararban sang baka, kadamo sa mga kalokohan nga maisipan nila para lang mangin masadya. Sometimes, instead of playing, nagapangahoy kami tita, kay ikarga ini sa mga sapat kung uwian time na. How I wish I could go back in time, tita, to those very colorful memories where playfulness and joyfulness are experienced almost every day. So tita, hasta lang anay kita sa paghanduraw sa sining mga masadya nga eksperyensya, samtang ginahulat ko pa nga makumpleto ang paghimo sang time machine. Dali lang anay ako ma-end. Till next time, God bless everyone. Rico sa 2nd District. Well, Rico, you know what? Reading your story also reminded me of my childhood. Ako man, naabtan ko pa na nga muna nga mga times kung gabi, sa dalan pa na kami yan, naga-ins-ins, naga-piko, ano ganyan na, tumba patiskid man na. Tawgon, pikyaw, Chinese garter, o hindi ba? It was still, no, so safe at that time. Bisan nga ara kaya ang ginawa ubra pa na bala palang pason lang na mga nagalalabay nga mga salakyan balati isang una gamay pa malanti ang mga salakyan, and then sa may uma ayon I remember ang bubon malapit sa school kay every Saturday or Sunday dira ginangamon nga padulungan para nga manglaba kay dito damo tubig sa bubon kay daw open siya sa public tapos kamo dira may bubon-bubon man kamo nga ti amo man ang inyo nga ginakadtuan ginahampangan a place to convene kumbaga no kanami lang gid recalling ang amo sadto nga mga panahon nga do ko sadya lang gituod no. And inabada nag-interact gid ang mga kabataan kung wala sila nagalinagsanay, wala sila naga-play basketball or ano pa da, no? Nga mga pang-physical gid, nga mga hampang. Kaya tisubong niya, though you're on your own, kung gadget na, no? Ang imong ginakaptan because you are lost in your own world. So wala na interaction, wala na istoryahanay, wala na halos kadlawanay, each one is so engrossed sa mga games nga iya nga ginahampang. So kanami, how we wish, nga may time machine gid man matuod. Pero I guess sa mga baryo-baryo, no, sa mga remote, very remote areas, nga bisan may cellphone na, but not all can have the cell phones, and not all children have the access sa mga cell phones. So sila yun siguro, no, they still make do with these kind of games nga para sa ila. And sa mga schools gani, no, they have this program kung sa diin, gina-introduce gina-reintroduce sa mga kabataan ang mga hampang sang una
nga hindi na yan familiar ang young generation. And ang iban nagakananamian kay doon na sadyahan man sila, no? And ang iban they wanted nga they also have that time para nga mag-enjoy lang gid. Kasi una tuod way ka na ubrahon, matipon-tipon na kamo, especially kung may mga ara nga mga pulo-pulong kuan na bala, no? Tapos may magabangka-bangka na da. Tapos damo na ang mga kaupod ninyo, ang mga kabataan mahalalampang na, mga alas 6 na sang gabi or even after dinner. Amo na dayon nang ihimuon sa mga tawo. Ang mga lalaki mainom-inom sang tuba, tapos ang mga soltero dalaga matilipunay man, and then mag-inistoryahanay, ang iba nagakinantahanay, tapos ang mga kabataan naman niya, very busy sa ilang hampang ang mga lagsanay kag kung ano-ano pa dira. It's really indeed kahilidlaw ang amuto nga mga times, and how you wish, no, nga mapabalik mo ang amuto nga mga tiyempo. Nga you just feel so so free and so very much engrossed sa inyo nga ginaubra, kag feeling mo lang, no, nga ka very enjoyable gid sang imo nga time spending with your friends and doing those things, participating sa amusad to nga mga hinampang sang una. But anyway, sige hulaton ta ang time machine, no, Rico? Sige, Rico, kanami gid sang imo nga maginapang share diri sa kahapon lamang program. Makes us really think and also recall ang amon man nga mga inagihan sang una. So salamat gid. Oras naton, it is now 2:39. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Bangod sinigin. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869.
Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve. Another story from NB, diri sa KLP, My Dearest, Tita Regine. A pleasant afternoon to all staff, members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, all KLP listeners, lovers, and letter senders. Hi! What an unexpected message I received from the States, Tita. I was really amazed, but before I proceed, let me tell you first about this boy nga anak sang isa ka babae nga disgrasyada. She worked as an office aide of a manager para lang nga makaeskwela siya sa kolehiyo. Temprano pa nagpanaw iya tatay sa pihak nga kinabuhi, kag hindi kaya ni nanay na ang pagpaeskwela sa college. Nag-working student siya, trabaho sa adlaw, kag eskwela sa gabi. Manami ta na mag-ariglar sa opisina, kag masami updon sang manager kung may seminar sila o kung may bonding sila sa iya mga employees. So, amo to ang gintunaan. Nga kasami, gina-out siya ni boss niya. Waay maduwahi katuig, kag nahulog gid siya sa kamot sang iya boss nga may asawa na sa Malaysia. Nadisgrasya siya, nagbusong, nagunta trabaho, kag nanganak. Gusto sang boss, sustentuhan siya, kag ang bata, kag atipanon siya. Pero, waay ta na magpasugot. Nagdesisyon siya nga mag-apply sa abroad. Nadawat, nangutang ang nanay nga may magamit siya nga kwarta. Kaginbilin ini nga lapsag sa lola. Nagbilin man gani sang kwarta ang tatay. Antes gin transfer sa Manila, but not sufficient for the needs of the child. Nagdako ang bata nga lola's boy, kay ginapadalaan sang sustento sang nanay sa abroad. Maaram nga bata kag mabuot. Maskin ginabuli tana sa school, why nalang ginasapak. Consistent honor student siya from elementary to high school. Amudja si Arlie. May class valedictorian in 1979. After graduation, ginsugat sang nanay sa Pinas to study computer engineering in the US. When he finished,
He took the board, successfully passed it, and worked. Early morning of June 26, nag-message si Arlie. Nangamusta siya sa akong tita. Dali-dali ko man siya ginreplyan nga okay lang ako. Tigulang na, kagputi na ang buhok. Nag-message siya liwat, ma-attend kami grand alumni homecoming nila sa school. Sabat ko, dili na ko dong makalakaw og layo, og dili ko na kaya magbiyahe. Sorry gid na ako sakit. Nag-okay siya, kag nag-attend sila, iyagwa pa nga asawa. Sumasadya sanda nga nagkirita ay, nag-istorya, pakita ila pictures nga nagabanding. Hambal ko, nalipay man ako nga nakaistorya kita. Nakita ko pictures ninyo, nagakoratsa, chatcha, nagachat, kaon-kaon, kag feeling ko, dyan man ako kaupod ninyo nga nagabanding. Ay, kanami mandaan, kung kaya pa, pero hindi na. Sorry gid. Diri na lang ako nagakalingaw, tanaw sang pictures ninyo, tanaw sang TV, mag-video ke, kag sulat-sulat sa kahapon lamang program. Waay kumandam ha, Tita Regine. Sa sige namon chat kag video call, namangkot siya kung may GCash number ako, kay may ipadala siya nga pasalubong. I said no, but my niece has the number. He answered, yes, okay na yun ma'am, sa kanyang number ko na lang ipadala. Tulang-alang ko man siya balibaran, kay basi maglain buot na. Ay tita, ginpadala na 3K gid. I said, Arlie, that's already a big amount. You might be short of your budget in going back to the US. I think that's not very necessary for me. And he said, no ma'am, gamay lang gani di ah. No worries, it's all good. I replied, since you heartily give it, I can't refuse but to thank you so much, and may our good Lord bless you and your family with all the graces of good health and long life to see you once again some other times. Sabi ko, you could visit me personally when you replied. A poor situation is not a hindrance to meet you one of these days. Then I said, I warmly welcome you and very much willing nga sugaton ka sa airport anytime. But since you can't due to your hectic schedule, okay lang. I ask for your picture without colored eyeglasses that I can immediately identify you pag fetch kita sa airport. Tita Regine, ang habal na, I am sending you that 3K, ma'am, as a token of my sincere appreciation since I couldn't have dinner with you this time. So I thank you for your guidance during my 4th year high school. Great teachers, ma'am, cannot be forgotten, and you're one of them who excelled in every way. Your knowledge and skills shared with me had helped me propel to where I am today. Your name remains in me wherever I may be. Ginbalon ko dia sa akong pagpanglakaton sa Amerika. I'll make a note of your location, and if I ever visit Iloilo, I'll make sure to contact you. It was a great pleasure to see you in Facebook, and let's keep in touch. Hopefully, when I come back in 6 months, we can arrange to meet each other and visit you in Iloilo. So ginsabat ko siya, you're warmly welcome in our province of Iloilo, or in our province of love. Just inform me when so that masugat ko ikaw sa airport. Naatol man sa amo dya nga adlaw, nagpatakod ako sang suga sa kwarto bago ko ginpapintahan, thinking that if ever Arlie will call on me anytime, masanag na ang balay. Hindi na ako kaayo mahasol. So I asked him also to send me his family pictures para malipay man ako pagtanaw-tanaw, bulong sa kahidlaw sa mga anak-anak nga waay malimot pagtamyaw or chat sa akon karon nga may touch screen cellphone na. I again make a point, if you wouldn't mind, let's keep in touch with each other to make closer relationships every now and then,
and to transfer us to the Asian continent to make your world smaller every day. Nagsabat siya, yes ma'am, let's make it together. I said, very good. How I like you to do it with me, making the distance of our relationship closer. Abi mo dong, kung makachat kita, malingaw o malipay na ko. Grabe impact sang bagong technology through touch screen cellphone. Arlie, always take care sa imong travel kag sa imong flight to the US. Please be careful and be prayerful. Our ever-loving Creator will always cover you with His blue mantle of protection wherever you may be, if you really believe and trust in Him. Hindi ka gid niya pagpabayaan. Gani hindi ka gid magbulag sa Ginoo, kay siya ang aton manluluwas sa mga kadisgrasyahan kag kalautan. So thanks for reading. Tita Regine, more power to KLP, and Godspeed to you and your family. Just me, in B, sa Iloilo Province. Wow, no? Great teachers can never be forgotten, and teachers with good, nice influence sa ilang mga estudyante would always be cherished. Kanami, no? Because of the good things that you have done for this boy, bisan diin man siya nakalabuot, hindi ka gid niya malipatan. And now that you have established communication, kabay, no? Every now and then, mangin masami na ang inyong pagkumustahanay through video calls, through chats, and through text. And hope someday makakit-anay na gid kamo in person. So thank you very much gid sa imo NB for the very nice stories nga imo nga gina-share diri sa kahapon lamang program. And for your stories also sa aton dira nga mga kabombo, you may share them diri sa KLP. Pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. See you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo mga kabombo. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.